Kumusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Halika at alamin natin kung paano nagsimula ang Association of Southeast Asian Nations. Ang ASEAN ay nabuo mula sa ASEAN Declaration na naglalaman ng mga layunin at kahalagahan ng ating samahan. Pinirmahan ito ng 5 foreign minister mula sa 5 bansa sa Southeast Asia na sina Adam Malik ng Indonesia, Narciso Ramos ng Pilipinas, Tun Abdul Razak ng Malaysia, S. Rajaratnam ng Singapore, at Tanat Koman ng Thailand. Noong January 7, 1984, naging miyembro ng ASEAN ang Brunei Darussalam na sinundan ng Vietnam noong July 28, 1995, Lao PDR at Myanmar noong July 23, 1997, at ang huli ay ang Cambodia noong April 30, 1999. Ito ang bumubuo sa tinatawag na 10 member states of ASEAN. 10 bansa, iisang hangarin. Ang pagtibayan ng ating samahan sa ASEAN bilang isang pamilyang nagtutulungan at nagmamahalan. Kaya, think ASEAN, feel ASEAN. Kamusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Bilang kabataang Pilipino, kasama tayo sa mas malaking samahan ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, isang community of nations na unang pinangarap sa ASEAN Declaration noong 1967 at nabuo noong 2015. At bilang isang komunidad, tayo ay may iisang pangarap para sa kinabukasan, ang ASEAN Community Vision 2025. Ito ang susundin natin sa pagbuo ng isang rules-based, people-oriented, at people-centered ASEAN community. Kasama dito ang mga blueprint para palakasin ang 3 pillar ng ASEAN. At siyang magiging gabay natin para sa isang maunlad, masaya, at payapang rehiyon. Kaya laging tandaan, think ASEAN, feel ASEAN. Kamusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Alam niyo ba na ang ASEAN community ay parang isang bahay? Sinusuportahan ito ng 3 haligi na kung tawagin ay ASEAN Pillars. Ang unang pillar ay ang ASEAN Political Security Community. Sinisiguro nito na tayong mga batang ASEAN ay namumuhay sa isang komunidad na mapayapa. Ito ang dahilan kung bakit nabuo ang mga ASEAN Agreements at Declarations na nagpapanatili ng kaayusan sa ating rehiyon at magandang relasyon nating mga ASEAN citizen. Dahil dito, naproproteksyonan ng ating mga karapatan at teritoryo. Naiintindihan natin ang halaga ng mapayapang ugnayan para maiwasan ang mga alitan. Nakasisiguro tayo na ang bawat isa ay nabubuhay ng masaya at malaya. Dahil ang ASEAN ay ating tahanan, mahalin natin to at alagaan. Kaya, think ASEAN, feel ASEAN.
Kamusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Alam niyo ba na ang ASEAN community ay parang isang bahay? Sinusuportahan ito ng tatlong haligi na kung tawagin ay ASEAN Pillars. Ang ikalawang pillar ay ang ASEAN Economic Community. Layunin nitong mapaganda ang ekonomiya ng buong ASEAN region sa pagpapakilala dito bilang isang magandang lokasyon para sa kalakalan at negosyo. Magbubukas ito ng mga oportunidad at trabaho para sa mga mamamayan at malaya tayong makakabisita sa 10 member states ng ASEAN. Gaganda ang turismo at aangat ang buhay ng bawat tao. Maginhawa at mas maayos na buhay. Yan ang gusto ng ASEAN para sa ating lahat. Kaya, think ASEAN, feel ASEAN. Kamusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Alam niyo ba na ang ASEAN community ay parang isang bahay? Sinusuportahan ito ng tatlong haligi na kung tawagin ay ASEAN Pillars. Ang ikatlong pillar ay ang ASEAN Social Cultural Community. Layunin nitong ipakilala ang ASEAN bilang isang rehiyon na nakasentro sa mga mamamayan at para malaman natin na kahit tayo ay may pagkakaiba, tayo pa rin ay iisa. Gaya ng ating pagtulong sa oras ng sakuna, ang pagmamahal natin sa ating pamilya at paggalang sa nakatatanda, ang mga pista at mga pagdiriwang, pagkahilig natin sa sining, sports, musika at iba pa. Ilan lamang yan sa ating mga pagkakatulad na nagbubuklod sa atin bilang isang pamilyang ASEAN. Kaya, think ASEAN, feel ASEAN. Kamusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Bilang kabataan, alam mo ba na alaga ng ASEAN ang iyong mga karapatan? Sa ilalim ng ASEAN Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, nagsisikap ang ASEAN na mabigyan tayo ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Makapag-aral, mag-enjoy sa pagkabata, at mangarap. Mabuhay ng payapa, magkaroon ng sapat na pagkain at masiglang katawan, makapagpahayag ng sariling opinyon at makisali sa mga usaping ASEAN. Dahil tayong kinabukasan, walang kapantay na pagpapahalaga ang binibigay ng ASEAN sa ating mga kabataan. Kaya laging tandaan, think ASEAN, feel ASEAN. Kumusta? Ako si Darren Espanto, batang Pilipino, batang ASEAN. Parang mga miyembro ng iisang pamilya kung saan may kani-kanyang katangian ang bawat isa. Tayong mga ASEAN citizen ay iba-iba. Pero lahat tayo ay nagkakaisa sa pagbuo ng isang komunidad na makatao at mapagkalinga. May respeto at pangunawa sa kani-kanyang kultura. Nagpapahalaga sa sipag at talino ng bawat isa at nagtutulungan sa oras ng pangangailangan. Yan ang ASEAN mindset, ang diwa ng samahan ng isang caring at sharing na ASEAN community. Kaya laging tandaan, think ASEAN, feel ASEAN.
Sobre la base de 5 décadas de desarrollo, la Asociación de Naciones del Sudeste Asiático, ASEAN, se está esforzando por construir una comunidad de paz, prosperidad y sostenibilidad. Como miembro activo y responsable de la ASEAN, Vietnam ha contribuido de manera proactiva a los esfuerzos compartidos de la comunidad. El 1 de enero de 2020, Vietnam ha asumido la presidencia de la ASEAN, la presidencia de la 41 Asamblea General de la Alianza Interparlamentaria de la ASEAN, AIPA. En esta capacidad, Vietnam contribuirá a la promoción de los intereses comunes de la ASEAN y al fortalecimiento de la cohesión entre los Estados miembros. En consecuencia, Vietnam prioriza el trabajo en estrecha coordinación con otros Estados miembros para promover el papel de la ASEAN en el mantenimiento de la paz, la seguridad y la estabilidad regional, promover la conexión regional e integración regional, mejorar la capacidad de respuesta de la ASEAN y aprovechar las oportunidades de la cuarta revolución industrial, elevar la consecuencia comunitaria e identidad de la ASEAN, promover asociaciones para la paz y el desarrollo sostenible, promover el papel y las contribuciones de la ASEAN a la comunidad global y fomentar la capacidad de respuesta y efectividad de la ASEAN. Como presidente de la ASEAN en 2020, Vietnam liderará la cooperación de la ASEAN, organizará y presidirá más de 300 reuniones y eventos. Vietnam está listo para la presidencia de la ASEAN. Las reuniones y actividades a lo largo de nuestra presidencia se organizarán en varias localidades de Vietnam, con el fin de promover una imagen de un pintoresco Vietnam y su gente hospitalaria. Bienvenido a Vietnam. ASEAN, cohesión y adaptación. Pensar en comunidad, actuar en comunidad. Hi, good morning to us all on Zoom, as well as those on FB Live. Sabi nga ni Darren Espanto, hi, ako po si Pearl Melo Vivero ng Leyte Normal University, PAFTE 8 Secretary. I'm always saying this. PAFTE Assistant Secretary, Certified ASEAN Citizen. I'm still hosting the event today, this day 2 of virtual contests, facilitated by CHED and PAFTE Region 8. Hence, we at the joint CHED 8 and PAFTE Organizing Committee would like to convey a glad Corporate Wednesday to our ASEAN brothers and sisters at the ASEAN Secretariat who may be watching, our great people of the Department of Foreign Affairs, our counterparts at the CHED Central Office, university officials who may be around to support their contestants, our Region 8 CHED Director, Dr. George M. Colorado, along with the strong team of the Regional Office number 8. Fellow PAFTE Region 8 officers, who may be here as well, headed by our Regional Chair, Dr. Marife N. Daga, and the contestants along with their coaches. As ASEAN Region 8 community, today's event is again our way to connect to this year's celebration of ASEAN 2020. To start, we shall implore the blessings from the Almighty as we pause and be reflective on this prayer. Then what will rightly follow is the singing of the Philippine National Anthem and the ASEAN hymn. Praise Him, all creation.
Thank you very much. All right, we are indeed glad to see everyone clad in their decent business or corporate outfits as appropriate for today's event. Ganyan ang ASEAN citizens, sumusunod sa mga alituntunin. Tama? If you are agreeable, type at the chat box. Hashtag I love ASEAN at R8. Go ahead. Whoever types it correctly will have a prize or will have a special recognition. All right. Hashtag I love ASEAN at R8. It should be written hashtag I love in small letters, ASEAN in capital letters, the symbol for at, capital R, and then 8. Who did it correctly? Technical, can you identify who wrote it correctly? And I see that I love ASEAN at R8 from Joyce Magdulis, also from Gino. I'm sorry, I could not. Gino Paul Lumpas. Also, the next one is from Christina and Estolano and all the rest. All right, now since many are able to write it correctly, the prize is waived. All right. All right, but anyway, thank you for participating. You are indeed here. You are showing us the warmth of your presence. All right, as an energizer, I will challenge everyone's wit at ASEAN Facts. We'll have a little game with prizes, of course. This is open to all coaches and contestants alike, but if our SHED officials are going to join, Dr. Camposano, you are challenged with this trivia, this question and answer early portion. All right, you're going to type your answer at the chat window, and whoever gets the answer first gets the prize. Are you ready? Okay, let's begin with question number 1. It says, the following countries are members of ASEAN except letter A, Brunei, B, Cambodia, C, Indonesia, D, Timor-Leste. Okay, type at the chat your answer. All right, I'd like to get the info from DJ at the technical, and he's going to forward me the name of our winner. The correct answer is letter D, Timor-Leste. Congratulations to the first participant who got it right. It's Miss Amalia Bahinting of Leyte Colleges. I guess you're going to get this prize. Miss Amalia, please send us your email address. We're going to be sending you the link to this ebook. This is Blended Learning in Higher Education by these authors. I would be glad to share this material to you. Congratulations to our early winner. All right, we still have 2 more questions. You don't have to worry. You might still have the chance of winning in the next question. Let's have question number 2. Who is the host of ASEAN 2020? Letter A, Laos, B, Vietnam, C, Malaysia, D, Philippines. Anyone who is fast at the chat window? Who is that, Ruby? The answer is letter B. All right, it's again Miss Bahinting, right? All right, congratulations, Miss Amalia Bahinting again of Leyte Colleges. She's coaching, teaching pageant contestants. All right, congratulations, Miss
Amalia Bahindi, again, you're getting another ebook titled Assess Higher Order Thinking Skills. And please send us your email address so that we can send you the link. All right, for the last question, question number 3. Ready? When was ASEAN founded? Letter A, August 6, 1966, B, August 12, 1963, C, August 8, 1967, letter D, August 18, 1964. Go. The correct answer is letter C, August 8, 1967. Who is our winner? OMG. All right. I guess I gave the answer. So the fastest na lang to type at the chat box will get the prize. Who is our winner? So it's again Miss Amalia Bahinting. Letter C, because I gave the answer. Your prize is a 100 peso prepaid load card that you can claim at the LMU Center for Teaching Excellence on better days. All right, but anyway, you're just near. You can come to the office and claim your prize. Congratulations. All right. We only have 3 questions for now. Maybe the rest of the trivia questions will be on Saturday if you are still going to be there. All right, so that is for our Energizer today. All right, let's move on. Thank you so much for your indulgence. As may be very relative to the video we have watched earlier and anchored on the theme Cohesive and Responsive ASEAN, allow me to extract word citing points from the keynote speech of His Excellency, Mr. Nguyen Xuan Phuc, the Vietnam Prime Minister, on January 6, 2020, Hanoi time, and I quote, as the ASEAN Chair 2020, as the ASEAN 2020 Chair, Vietnam commits to build on the achievements and efforts of the previous ASEAN chairs and work with fellow members in identifying future directions for the ASEAN community until 2025 and beyond. And as a paraphrase on other aspects of the message, every ASEAN citizen is urged to make every effort to contribute to the common works of ASEAN from the smallest of acts. So together we think community, act community, and share the community values. And as a final quote, there are no ties more enduring than those with hearts connected. That is from His Excellency, Mr. Nguyen Xuan Phuc, the Vietnam Prime Minister. Take note of the name of the Prime Minister. This might come out in the next trivia questions. All right, thank you very much. So the virtual contests today are first on BS Ed Teaching Pageant, healthy competition. This is a healthy competition on the future secondary teachers' skills in navigating and managing the remote classroom, a learning environment which is the option of the prevailing circumstances, and in which lessons circle on the subject Araling Panlipunan. And then the second is spoken word poetry in the Filipino language, ang ating pambansang wika. This is a showcase of artistic expressions through words as hinged on the theme of ASEAN 2020, Cohesive and Responsive ASEAN. At this time, we're going to start with spoken word poetry altogether, and then after which will be the teaching pageant. For our contest guidelines, we give them to you on this video.
All right, thank you very much, Professor Estolano, for producing the canned set of guidelines. To introduce the Board of Judges for the spoken word poetry, we give the floor now to the POFTE Region 8 Chair. Ladies and gentlemen, Dr. Marife Nicart Daga. National officials of CHED, headed by Dr. J. Prosper Rivera, CHED RO8 Director, Dr. George M. Colorado, other CHED officials, ASEAN Secretariat, Head of HAIs Region 8, PAFTI officers and members, Board of Judges, coaches, and participants, a pleasant morning. In today's competitions, we have two sets of judges. One for the Filipino spoken word poetry and another for the BSED teaching pageant. For the Filipino spoken word poetry, our first judge for this competition is a cultural performer, literature teacher, and advisor of theater organizations. She holds a BCom degree from UP Visayas Tacloban City and a PhD in English with concentration in literature from USJR. She's a trainer and coach in local and national literary competitions. Please join me in welcoming Dr. Maria Jenny C. Advincula. Our second judge for the same contest is an educator, a journalist, a composer, a poet, an essayist, a painter, a cartoonist, and a fictionist. As a student, he received prestigious honors and awards such as valedictorian, cum laude, 10 Outstanding Graduate Award, and 10 Outstanding Students of the Philippines, national finalist. He took up BS Education major in English, Master of Arts in Literature, and Doctor of Arts in Literature and Communication. As a tri-media practitioner, he first joined Summer College, then the Leighton Normal University, where he taught as college and graduate professor. His writings has been published in various publications worldwide, and he is multi-awarded as an artist. Let us welcome Dr. Dominador Doms Pagliawan. The chair of the Board of Judges for this competition is a Professor Emeritus of the University of Philippines, Visayas. She is indefatigable even after retirement from service as a professor in UP Visayas Tacloban College. She continues to grace cultural events, conducts seminars, and reads poetry to young and old audiences in whatever season of her life. She received numerous awards, to name some: the National Book Award 2017 for Anthology in Waray from the National Book Development Board and Manila Critics Circle. 2016 National Book Award for Translation for Sa Atong Dila. UP Visayas Chancellor's Award for Creative Work and Centennial Medallion for the publication of Amina. She has significantly contributed to the growth of Philippine literature with her involvement in creative writing workshops, particularly in Visayas and Mindanao. We are proud to present to you Professor Merly M. Alunan. Good morning and good luck. Thank you very much, Dr. Marife Daga, for the introduction of our Board of Judges. All right, so we are now going to begin. I guess we are all set to start. We are shifting from the flow we have followed at day one. This time we will complete the contest for the spoken word poetry Filipino category before we proceed to the teaching pageant by the BSED, as may be apparent from the introduction. All right.
So we're now going to start with the first contestant on spoken word poetry. And we begin with contestant number 1 from Southern Leyte State University, Tomas Opus. We give the floor now to Mr. Dave L. Relaños, and his coach is Professor Raniel G. Aninapon. A virtual applause for Dave. Hangarin ng ASEAN, hangarin ko. Sabi nila, independente daw ang bansa natin. Di na raw natin kailangan ng tulong ng iba. Wika naman ng iba, sa bansa raw natin isinilang ang mga matitiyaga at responsabling mamamayan. Ngunit kung tutusin, kung kayo ay aking tatanungin, sapat nga ba itong sinasabing kakayahan ng bansa? O kahit anumang meron ng bansa para may taguyod ng sambayanan? Sasabi ba natin tayo ay aasensong mag-isa? Oo naman, pwede. Pwede. Pero ang gusto kong iparating, kahit gaano ka man kayaman o kahit anong talino mo man, kailangan mo pa rin ng kaibigan na maaasahan, magkakapitan. No man is an island, tama di ba? At may hahalin tulad ko nito, ang ASEAN, Association of Southeast Asian Nations. Binubuo ng 10 bansa ng Timog Silangang Asya. Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand at ang Pilipinas. Ang ating bansa. Sa mata ng iba ay magkaiba ang ating lahi. Iba't iba ang ating layunin, lipi, kultura, pamantayan, pamumuhay, wika at iba pa. Ngunit sa ating biwat puso't isip, tayo ay iisa. Tayo ay iisa, nagkakaisang pamilya. At kagaya ng isang pamilya, kapit-bisig na nagtutulungan, nag-aambagan. Yan ang layunin ng ASEAN. Yan ang dahilan kung bakit binuo at nabuo ang samahan. Ang ASEAN na tumutulay para sa lalong ikatatag ng rehiyon sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kinakailangang kasunduan at pamantayan at pagsulong ng isang neutral na kapaligiran upang matugunan ang mga nakabahaging hamon ng bawat kasaping bansa. Sabi nga ni Herbert, sa Asya, ang pakikipag-usap at pagtatayo ng relasyon ay kalahati ng hamon sa paglutas ng problema. Tunay na mayroong napakagandang hangarin ng All right, I guess there is a technical problem encountered by Dave Relaños. We're just going to decide later what's going to be done about the interrupted presentation. Okay, we're now moving on to the next contestant. All right, our second contestant is from Summer State University main campus under the training of Professor Manilin S. Sablan. We please welcome Mr. Marlon L. Dacanay. Walang matitirang kalat sa pamilyang nagkakaisa't ginagawa ang lahat. Walis tingting. Pamilya, biyayang di matutumbasan ng kahit pa gabundok na ginto. Una sa mga dahilan kung bakit tayo'y nakatitindig pa sa daigdig na ito, nagsisilbing kalakasan, sandigan, kanlungan ng bawat miyembro. Yan ang totoo. Pamilya, kadalasa'y mas lumilitaw sa gitna't ibabaw ng naglalakihang alon. Sinusubok ng panahon, minsay nagpapatong-patong pa itong mga pasaning hamon. Subalit di nagpapalamon, nagkakaisa't pilit na umaahon, bumabangon. Tangan ang pag-asa't lulusubin, lalanguyin, tatawirin. Kahit pa rumaragasa,
itong pagsubok. Ganyan ang pamilyang ASEAN. Ang 10 nasyo'y pinagbigkis ng puso't isang layunin. Animoy walis tingting, ang pagkakaisa'y nagniningning. Anumang nakakalat na pagsubok ay sama-samang wawalisin, pagkakapit-bisig ang papairalin. Walang maiiwan, lahat uunlad din. Pagkakapit-bisig, lalo pa na ngayon, ang pamilyang ito'y muli na namang tinambakan at sinabuyan ng pasakit na alikabok. Napuwing ang mga mata, dahilan ng pagpatak ng mga luha, pagbagsak ng ekonomiya. Nahatak pababa, dulot nitong pandemya. Nakakapanghinang talaga. Pero hindi magpapatinag. Ang bahaghari lumilitaw pa't naaani, nagsisigaw pa. Alikabok ka lang, walis tingting kami. Patatalsikin ka't hindi kami magpapabihag. Pero paano kung hindi na lang alikabok ang dapat walisin? Paano kung mabibigat na bato na ang nakaharang? Kapatid, hawakan, baliktarin mo ang walis tingting. Ang ulo ang siyang gamiting pampatalsik sa nakaharang. Ulo, isip, ay gagamitin sa anumang hadlang. Mahirap man tiyak matutugunan. Laging may paraan. Tiwala lang. Yan ang ASEAN. Puso't isip ang tanging panlaban. Ang 10 bansang nagkaisa't matatagpuan sa Timog Silangang Asya ay hindi lang isang simpleng pamilya, pagkat isang pamilyang ASEAN. ASEAN. Anumang hamon ay masusing tinutugunan, pinag-aaralan, hustong paraan, pag-asa'y kinukulayan. Siguradong magtatagumpay pagkat nangingibabaw ang pagkakaisa't pagiging tunay na pamilya. Yan ang ASEAN. Sumumpang magbabayanihan, sandigan ng bawat miyembro. Isa pang patunay na lahat maaalpasan kahit pa itong pandemya. Mula man sa iba't ibang bansa, hiwa-hiwalay man ang kinatatayo ang lupa, subalit iisa naman ang ating pinagsasaluhang araw, buwan, karagatan, tayo'y pamilya. Lahat ating makakaya, pagkat kakampi natin ang Diyos na may likha. Lahat ating makakaya, pagkat buhay na buhay ang ating nag-iisang kalasag, ang pananampalataya. At tulad nga ng isang pamilya, ang ASEAN ay mas titibay pa sa gitna nitong pagsubok. At gaya ng walis tingting, lahat kayang-kayang walisin, kalat may higit sa alikabok. Pagkat walang matitirang kalat, sa pamilyang nagkakaisa't ginagawa ang lahat. Yan ang pamilyang ASEAN, isang walis tingting. Alright, maraming salamat, Ginoong Marlon Dacanay ng Samar State University Main Campus. We will now proceed to contestant number 3 from Eastern Samar State University Main Campus under the tutorship and training of Professor Virgilio P. Rapade Jr. We give the floor now to Mr. Edson S. Para. Ang tulang ito ay pinamagatang hanggang sa susunod pang 53 taon. Ikawalo ng Agosto, taong 1967, noong isulat ang mga lagda bilang tanda ng pagsisimula ng isang kapatirang pinanday sa alab ng pagnanais na isulong ang kapakanan at kaunlaran ng mga bansa sa Timog Silangang Asya, isang samahang hinulma, kalakip pang prinsipyo ng pagkakapantay-pantay, kapayapaan at pagkakaisa. 53 taon nang lumipas, Marso 11, idiniklara ang COVID-19 bilang isang ganap na pandemya.
Isa-isang pinasok ng sakit ang mga bayan ng palihim. Tulad ng isang magnanakaw sa kalaliman ng gabi, walang abisong dumating. Sa paglaganap ng pandemya, unti-unting bumagsak ang ekonomiya, maraming nawalan ng trabaho, maraming negosyong nagsara, maraming sikmura ang pumalam. Ngunit bukod sa sakit ng katawan, dala rin ito'y kamangmangan dahil hindi lang ang ekonomiya at kalusugan ang naaapektuhan. Isa rin itong dagok sa pag-aaral ng kabataan. Napilitang isara ang mga paaralan. Itinigil ang mga klase at naantala ang pag-aaral ng milyong-milyong estudyante na hihirapan ang mga guro sa paggawa ng paraan kung paano pararausin ang parating na pasukan. Mga magulang ay nangangamba sa kaligtasan ng anak. Kung babalik sila sa eskwela, maaari silang mapahamak. Marami ang nababahala, marami ang nagtatanong, makakamtan pa ba ng bawat mag-aaral ang dekalidad na edukasyon? May tuturing nga itong isang madilim na panaginip. Ngunit huwag tayong magpadala sa lungkot at takot. Sama-sama tayong bumangon mula sa pagkaidlip. Huwag nating ilubog ang ating mga sarili sa pighati. Harapin natin ang bukas ng nakangiti sapagkat 53 taon na ang lumipas at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngayon dapat tayo magpakatatag. Huwag tayong panghinaan ng loob at huwag tayong magpatinag 53 taon na ang lumipas at malayo-layo na rin ang ating narating. Higit sa lahat ng pagkakataon ngayon, dapat natin mas pagtibayin ang pagkakaisa ng rehiyon. Marami pa tayong pagsubok na susuungin sa hinaharap. Marami pa tayong mararanasang paghihirap, ngunit hanggat patuloy tayong nagtutulungan, humarap at tumugon sa mga problema ng sama-sama, walang laban tayong hindi malalampasan. 53 taon na ang lumipas at malayo-layo na rin ang ating narating. Marami na tayong napagtagumpayan at marami pa tayong kayang abutin. Hindi dito matatapos ang laban. Mananatiling progresibo ang ASEAN ngayon, bukas, hanggang sa susunod pang 53 taon. All right, thank you very much, Mr. Edson Para of Eastern Samar State University. We now proceed to contestant number 4 from Leyte Colleges under the coaching of Professor Amalia A. Bahinting, our Grand Slam winner at the Q&A. All right, we please give the floor now to Mr. Jose Reiner Abreu. So, di ko anay dito, di chat anay. Sina-control ang video. Waray. Ask you to start a video. Start the video. Ayan. Nakapapagod na. Hindi ko alam kung tayo ay nagkakaisa. Dahil sa aking hinuha, tayo ay nagkakanya-kanya. Yan ang sigaw ni Juan at Juana. Sa panahon ng pandemya, mga manggagamot natin ay hirap na. Pero tayo ay parang walang pakialam sa hirap na kanilang nararamdaman. Tulungan natin ang isa't isa. Lalo na sa panahon ng pandemya na niyanig ang katatagan ng bawat isa. Tulad ng kababayan nating si Feby de la Peña. Nawalan man ng kabuhayan, gumawa ito ng paraan. Pinakain ang 200, ibang lahi man o mga kababayan, hindi nagdalawang isip na sila'y tulungan. Dito natin masusumpungan ang tatag ng puso at pagiging maparaan na kahit hirap na ang sitwasyon, humahanap pa rin ng solusyon. May isang samahan ang nabuo. 10 mga bansa, iba't ibang lahit pananampalataya, samahan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya, na kahit merong pagkakaiba,
may layuning nakakamangha. Hangad nila ang magkaisa, may mithiing iangat ang bawat isa. Sila ay nagtutulungan, bawat bansa ay may ginagampanan, paunlarin ang ekonomiya at seguridad ng mamamayan. Wala ng iba kundi ang ASEAN. Tulungan natin ang bawat isa na kahit sila mismo ay nasa lanta, tunay na nagpapakita ng samahang nakakamangha. Ang espiritu ng bayanihan ay namumuhay sa puso ni Numan upang walang maiwan sa dalisdis ng kahirapan. Alam mo, ikaw, ako, ay bahagi nito. Isa ang ating bansa sa bumubuo dito. Kaya panawagan ko sa inyo, maaari bang makibahagi tayo sa layunin ito? Sana'y lagi nating tandaan na hindi ito magagawa ng isang tao lamang. Magkaisa nating tuparin ang adhikaing inaasam na may pag-asang mithiin ating makamtan. Mahalin ang bayan, iangat ang ASEAN. Maraming salamat, Ginoong Jose Riner Abrio ng Leyte Colleges. We will now proceed to our contestant number 5 from Northwest Samar State University Main Campus under the coaching of Professor Julian B. Edraga. We please give the floor to Ms. Jency Rose C. Villamor. Sa bawat agos ng ating buhay, mapalad ka kung may taong aagapay. Ito ang aking spoken poetry tungkol sa ASEAN. Ako'y nakasakay sa isang barko, tinatanga... Hindi mo to. Okay. Patrong ko. Okay. Ako'y nakasakay sa isang bangka, tinatangay ng agos at nababahala, palakas na ng palakas. Ang bawat alon humihiyaw, nangangailangan ng tulong. Namataan kitang nakasakay sa barko, walang takot na naaaninag sa mukha mo. Kampanteng hindi masisira ng alon, kahit pa lumakas ang daluyong. Biglang mga paningin natin ay nagtama, naaninag na ikaw sa akin ay naawa. Lumapit ka sa kinaroroonan ng aking bangka. Ako'y tinulungan, sinagip sa pagkabahala. Ganitong senaryo ang aking nasisilayan. Lahat tayo'y nasa gitna ng karagatan, nakikipagbuno sa malalakas na alon. May ilang nangangailangan na ng tulong. Sa bawat agos ng ating buhay, mapalad ka kung may taong aagapay. Bukas palad na inaabot ang iyong mga kamay, handang maging sandigan at laging dumadamay. Lalo na't balot ang ating puso sa takot, pangamba at lumbay. Ang buong mundo ngayon nagdurusa, kabi-kabila ang mga suliraning yumayanig sa bawat isa. Sunog, pagsabog at gyera, at ngayon nagdurusa sa sakit na hindi naman natin makita-kita ay lubos na nakababahala. Subalit huwag kang magpapadala sa agos ng takot at pagkabahala. Bagkus, subukan mong makipagtulungan at makiisa. At sabay-sabay nating labanan ang mga sabay nating labanan upang malutas at tayo'y makahinga.
Sabi pa nga ni Joey De Leon, minsan kahit hindi tayo sigurado ay kailangan nating subukan. Ayos lang matalo, ang mahalaga ay lumaban. Kaya't huwag kang magpapatangay, sa agos ng lumbay huwag kang magpapatangay. Pakalmahin mo lang ang nalalakas na alon, huwag mong tulugan ang maghapon. Bagkus, tulungan ang iyong sarili at ang ibang taong makaahon. At tandaan mo palaging manalig sa Panginoon dahil ang bawat bukas ay may pagbangon. Sabay-sabay tayong lalaban sa agos ng problema o sa pandemya man, iisang layunin at pananagutan sa mundong ating hinihingahan. Pagkakaisa ang ating kailangan at pagtugon sa bawat hiyaw ng mga nangangailangan. Binabalot man ngayon ang daigdig ng takot at pagkabahala. Ito'y lilipas din at tayong lahat ay kakalma. Pagkakaisa ang tanging paraan upang tayo'y makalaya. Sabay-sabay tayong muling maglalayag sa kalmadong karagatan at atin nang kalimutan ang bagabag ng nakaraan. Matapang nating haharapin ang kasalukuyan at ang kinabukasan. Ang agos ng tubig na dating marimarin ay unti-unting magiging maaliwalas at kakalma rin. Ang ningning ng haring araw ay masisilayan natin, muling ngingiti ang mga bituin. At ang ilang buwan ay muling pasisilangin, pagkakaisa't pagtugon sa bawat hinaing, ang dapat na maghari sa bawat isa sa atin. Maraming salamat, Binibining Jency Rose C. Villamor ng Northwest Samar State University. We now proceed to contestant number 6 from Eastern Samar State University, Canavid Campus. Sa ilalim ng pagtuturo ni Professor Carol Ann R. Araneta, we give the floor to Ms. Caroline Ashley Pano. ASEAN, salitang aking binabanggit na sa aking isip tila may sinasambit. Isang larawan na sa aking pagpikit. Ako'y namulat sa pangitain kay Rikit. Pagkakaisa ang aking natatanaw, pagkakaibigang nag-uumapaw. Mga bansang dati uhaw, ngayon lumilipad at naninibabaw. Ngunit, sa pagmulat ng aking mga mata, ano ito na aking nakikita? Epidemya na tila nananadanta na ating mga bansay ay mo'y bulaklak na ladanta. Ngunit tayo ay lalaban, makikibaka kung kinakailangan, upang damot ay maiksan ng araw ay muling masilayan. Walang laban na hindi maipapanalo kung tayo ay hindi magwawatak-watak at magkakagulo. ASEAN ay tatayo. Ito ang totoo at hindi puro-puro. Mamamayagpag sa buong mundo. Tayo ay pantay-pantay, iisang lahi, iisang patunay na kayang harapin lahat ng bagay. Minsan hihinto, ngunit magpapatuloy sa buhay. Lalakad tungo sa kaayusan, kapit-bisig na lalabanan. Ito ang espiritu ng ASEAN. Iisang diwa, iisang layunin. Iyan ang laging pakatandaan. Magkalayo ngunit magkaramay, bigwahe ay kalimay hindi binatay. Tayo ay susulong hawak kamay. Hawak kamay tungo sa inaasam-asam na tagumpay. Sa ating pagdiriwang ngayon, kung saan nagtipon-tipon, mga nasyong nagkakaisa at tumutulong, handang-handa na sa isang pag-aon. Kaya't sa araw ng ika-53 selebrasyon,
Sumasagisag ang katatagan ng iba't ibang nasyon. ASEAN, iisang pagkakakilanlan, iisang mithiin, ang sumulong at tumakas. Alright, maraming salamat, Binibining Caroline Ashley Bano ng Eastern Samar State University, Canavid Campus. Alright, we're down to the last three contestants. What would like to inform the contestant of Southern Leyte State University, we're calling you back as the last performer. Alright, we proceed to contestant number 7 from Leyte Normal University under the coaching of Professor Rowena Ariaso. We give the floor to Ms. Jeremy Sabalverino. Isang napakagandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala, si Jeremy Sabalverino mula sa Leyte Normal University. Isang makatang nagpapaalalang bahala ng maiwan, wag lang ang mahawaan. Ang piyesa ko pong ito ay tungkol sa pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Ipinamagatan ko po itong ang aking ina at ang kanyang mga kaibigan. Ang aking ina ay walang katulad. Nababalot siya ng karangyaan ang bawat hibla. Nang mahahaba niyang buhok ay maningning na kumikislap tulad ng mga tala sa kalangitan. Mapangakit ang kanyang kabuuan dahil sa mga natatangi niyang kasuotan. Isang kayamanan, mga alahas na ginto, mga damit na yari sa mamahaling sutla bahay ay gawas sa matibay na puno ng naramagin. Ang kanyang kilos at pananalita ay naaayon sa kulturang kinagisnan niya. Mga kayamanang taglay niya ay hindi matanaw sa iba kung kaya hindi mapigilan ang pag-agawan si ina lumabas. Mga kalalakihang nagnanais makuha si ina. May chinito at tisoy. Loob niya'y marahas nilang kinuha hanggang sa bags! Sumabog si ina. Dahang nawala ang kayamanan at ganda. Ngunit, sa hindi inaakalang pagkakataon, may tumulong kay ina. Mga mata nila'y asul, animoy mga anghel dahil sa maaamong mga mukha, subalit sila pala ay nakamaskara. Bagamat marami silang iniwan kay ina na halos lahat ay para sa pagpapaunlad niya, subalit sa uulitin, sila pala ay nakamaskara. Hangarin nila kay ina ay hindi lang ang matulungan siya, kundi ang sakupin din siya. Muling nanghina ang katawan ni ina. Maraming nawala. Pero sa ikalawang pagkakataon, sa itinakdang panahon, habang nilalamon siya ng kadiliman ay may biglang liwanag na kuminang. Nakahanap si ina ng mga kaibigan, mga matatalik na kaibigan. Bumuo sila ng samahan at tinawag nila itong ASEAN. Tinulungan siyang bumangon upang liwanag niya'y muling umahon. Muling, bumalik ang ganda ni inay at tanaw sa mga labi, dampi ng ngiting walang humpay ang aking ina. Kasama ang kanyang mga kaibigan ay nagsilbing paa. Para sa mga hindi nakatatayo, nagsilbing boses. Para sa mga hindi nakapagsasalita, hawak kamay silang naglakbay. Patungo sa tagumpay ang aking ina. Kasama ang kanyang mga kaibigan, iba-iba man ang kulay ng balat. Iba-iba man ang mga salitang isinisiwalat, sila pa rin ay nagkakaisa dahil sa kabila ng pagkakaiba, sila pa rin ay nagkakaisa. At sa kasalukuyan,
Patuloy pa rin nilang itinataguyod ang hangaring panserbisyo. May nanakop mang pandemya sa bawat rehiyon at pulo na kung saan walang kahit na sino ang nakalusot sa perwisong dulot nito dahil bata man o matanda, mahirap man o mayaman, lahat ay takot. Sa simpleng lagnat at ubo, lahat ay takot. Ngunit, sa kabilang banda, ang aking ina at ang kanyang mga kaibigan ay matapang na lumaban kontra pandemya. Tinaguyod ang mga patakaran para sa mga taong sa kanila ay umaasa. Sila ay nagkaisa, ginabayan ang bawat isa dahil sila ay isang pamilya. At ngayon, dumating na ang araw na aking pinakahihintay dahil ang aking ina at ang kanyang mga kaibigan ay nahanap ang isang ako na matagal nang nakasilong sa lilim ni ina. At nang dahil sa samahan nila, buhay ko ay guminhawa. Edukasyon, kabuhayan at trabaho, magandang pamumuhay, maging ang ekonomiya nagbago. Sa sandaling nagsama-sama sila ang aking ina na nagngangalang Pilipinas at ang kanyang mga kaibigan na sina Brunei, Cambodia, Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Singapore, Malaysia, maging si Indonesia at ako, isang Pilipino, ay naniniwala sa mga katagang thinking as a community, acting for community. Sabay-sabay naming itinaas ang bawat bandila at isinigaw ang salitang pagkakaisa dahil patuloy kaming nakikibaka at hindi padadaig sa anumang labang dumating pagkat kami ay nagkakabuklod-buklod at nagkakaisa ang hangarin. Kami, ang pamilyang ASEAN, pamilya ng mga magigiting. Ang aking ina at ang kanyang mga kaibigan. Maraming salamat, Binibining Jeremy Sabalberino ng Leyte Normal University. All right, we're moving now to contestant number 8 from St. Joseph College under the coaching of Professor Noemi Garces. We give the floor please to Ms. Rhea May R. Sanico. Papausaping politika, kultura, tradisyon at ekonomiya. Lahat yan, sagot ng ASEAN. Bansa'y nagkakaisa upang matugunan ng isyu, mabubuting mamamayan, opisyal ng gobyerno, ang pangulo man o kahit na sino. Magkaibang opinyon, iba't ibang suhestyon. Tinatanggap lahat ng yon upang mas matimbang kung ano ang mas mabisang solusyon. Iba't ibang kulturang kinagisnan, iba't ibang tradisyong pinaniniwalaan, iba't ibang lahing pinagmulan, pagtanggap at respeto ang nararapat sa sangkatauhan. May panahon mang hindi maganda ang takbo ng ekonomiya, ang mahalaga, tinutulungang maiangat ang isa't isa ng walang halong kompetensya dahil ganyan sana ang bansang nagkakaisa, nagbibigayan ng buong suporta. Ang ASEAN ay parang tulay na kumukonekta sa mga bansang nakahanay. Ang ASEAN ay parang isang magulang na sa kabila ng kanilang pagkukulang, pilit nila itong pinupunan para ang pagkasera ng relasyon ay maiwasan. Ang ASEAN ay parang dagat. Dito masusubok kung gaano katatag ang organisasyon na languyin at abutin ang baybayin ng tagumpay at mithiin. Sa kabila ng takot na dulot ito, hindi natibag ang koneksyon at relasyon ng bansang kasapi nito, bagkos mas naging matapang sa pagharap upang matugunan ang problemang kinakaharap.
Pinagtibay lalo ang relasyon ng bawat bansa, nagkakaisa man sa problema at tagumpay na tinatabasa, parang bato na maraming sumubok na ito'y tibagin, ngunit ito'y nanatiling matatag at buo pa rin. At nang tayo'y namuhay lamang ng marangal at malaya, hindi natin akalaing darating ang isang matinding problema. Problema na nagbibigay sakit, pait, luha at kirot sa puso ng bawat isa. Ang matinding virus na tinatawag nating COVID-19. Maraming nagutom at nangamba dahil hindi akalaing ganito katindi ang pandemya. Mga taong pansamantalang nawala ng trabaho, naghirap at nagdurusa dahil walang sapat na pagkakitaan, lalo na sa mga pamilyang may simpleng hanap buhay lamang. Bilang isang mag-aaral, nais ko ring ipagpatuloy ang edukasyon sapagkat walang kahit anong pandemyang makakapigil sa pagtibay ng kaalaman, walang kahit anong pananaw ang makakasira sa layuning pagpapatuloy sa ASEAN, maraming magbubukas ng solusyon. Dahil ang ASEAN ay sagot sa pagpapatibay ng isang samahan. Maraming salamat po. Alright, maraming salamat. Binibining Rhea May R. Sandico ng St. Joseph College. And now we proceed to contestant number 9 from Palumpon Institute of Technology under the coaching and training of Professor Ferdelin Dia Cruces. I give the floor to Ms. Robbie G. Rodas. Ang bagong normal, hindi lingid sa ating kaalaman ang mga pangyayari sa ating paligid. Ang mundo ay naapekto. Sa isang pandemyang dulot ng kalabang hindi nakikita, nakagapos sa sari-sariling tahanan, nakatakip ang muka. Kailan kaya ulit mararamdaman ang ipinagbabawal na haplos at yakap? Ito na ba ang tinatawag nilang bagong normal? Mga paaralang blanco ang pisara, mga kumpanyang pilit na sinasara, mga trabahador na nawawalan ng kita, hatid sa hapagkainan ay plato lang at kutsara, at isang baso ng tubig na panlaban sa kumakalam na sikmura. Ito na bang tinatawag nilang bagong normal? Naniniwala akong hindi. Hindi ito ang bagong normal. Kasi nababasa ko sa mga pahina ng dyaryo at nakikita ko sa telebisyon na kaya nating bumangon at mamuhay ng mas mainam pa sa dati. Kinaya ng Vietnam, kinaya ng Thailand, kinaya ng mga kapatid natin sa mga karatig bansa. Bakit naman tayo hindi? Hindi ito ang bagong normal. Kasi naniniwala ako sa pagkakaisa ng mga bansang Asyano sa pagtugon sa mga nangangailangan, pagpuno sa mga nawalan, at pagsalba sa mga natira. Hindi ito ang bagong normal. Kasi hindi tayo nagpapagapos sa mga pangyayari sa kasalukuyan. Kapit-bisig nating hinahabi ang isang magandang kinabukasan. Hawak kamay sa pagtahak ng landas. Kumpas natin ang diwang makatao. Mapa natin ang pusong makabayan. Destinasyon natin ang isang mundong malaya at makatarungan. Hindi ito ang bagong normal. Kasi naniniwala ako na may mga kapatid ako na masasandalan. Hindi kailanman ipagkakait ang tubig at tinapay para sa mga gutom at uhaw. Hindi pagdadamot ang boses para sa mga binusalan. Bagkus, gagawin pa itong malinaw at malakas at bibigyan ng pag-asa ang mga nawalan. Anumang lahi, anumang kulay, may Diyos man o wala, nirerespeto at kinikilala ang lahat ng watawat, pati na rin ang watawat ng bahaghari. Dahil hindi ko naniwala na may sakuna na nalalampasan kung may diskriminasyon. Walang pandemya natatapos sa pagtalikod sa mga higit na nangangailangan. Walang ibang daan palabas, kundi sa pagkakaisa lang. Hindi ito ang bagong normal. Dahil isasalba tayo ng hangarin nating umunlad kasama ng mga karatig nating bansa, mga kapanalig nating kasama sa pighati at sa kasiyahan. Ipagsisigawan natin para marinig tayo ng buong mundo na may pagkakaisa sa pagkakaiba at ang pagtugon ay hindi lang sa isa, kundi para sa lahat. Hindi ito ang bagong normal
Dahil hindi natin kailanman malilimutan na kahit na libo-libong milya ang agwat ng lupa na kung saan tayo nakatayo, iisa lang ang dagat na nakapalibot sa atin. Pinagbubuklod-buklod man tayo ng mga sari-saring pananaw, iisa lang ang landas na ating tinatahak tungo sa isang magandang kinabukasan na puno ng ating mga pangarap. Hindi ito ang bagong normal. Hanggat di bumabalik sa silid-paaralan ng mga pag-asa ng bayan at ang mga trabahador ay muling magsipasukan, hanggat may mga piring ang mga ngiti at may 1 metrong distansya sa yakap, hanggat hindi ulit natin maramdaman ang init ng pakikiramay sa malamig na kasalukuyan, hindi ito ang bagong normal. Hanggat ang mesa ng mga tahanan sa lahat ng kanayunan ay 1 piraso lang ng kahoy, hanggat may mga gutom na tulog lang ang pinangsasangga sa mga kumakalam na sikmura, hindi ito ang bagong normal. Hanggat ang iilan lang ang pwedeng mangarap, hindi ito ang bagong normal. Dahil itatama na natin ang ating mga mali na ilang dekada nang gumagapos sa atin, magsisimula tayo sa ating mga sarili upang sa pagdating ng bukas, tayo naman ang tutugon sa tawag ng pagtulong. Walang nahuhuli sa bagong normal. ASEAN, iisa lang ang ating patutunguhan. Maraming salamat, Ginoong Ruby Rogas ng Pagampon Institute of Technology, Main Campus. At this point, we ask the benevolence of our Board of Judges as we give a repeat of the performance of our contestant from Southern Leyte State University, Tomas Opus, due to some technical problems during his performance earlier. All right, so we give the floor now to Mr. Dave L. Relaños under the coaching of Professor Raniel G. Aninapon from Southern Leyte State University. Dave, go ahead. Di dyan naka-disable dito sa'yo. I-chat. Nara. I-chat. Start my video. Hangarin ng ASEAN, hangarin ko. Sabi nila, independente daw ang bansa natin. Di na raw natin kailangan ng tulong ng iba. Wika naman ng iba, sa bansa raw natin isinilang ang mga matitiyag at responsableng mamamayan. Ngunit kung tutuusin, kung kayo ay aking tatanungin, sapat nga ba itong sinasabing kakayahan ng bansa o kahit anumang meron ng bansa para maitaguyod ng sambayanan? Masasabi ba natin tayo ay aasensong mag-isa? Oo naman, pwede. Pwede. Pero ang gusto kong iparating, kahit gaano ka man kayaman o kahit anong talino mo man, kailangan mo pa rin ng kaibigan na iyong maaasahan, makakapitan. No man is an island, tama di ba? At maihahalin tulad ko nito ang ASEAN, Association of Southeast Asian Nations. Binubuo ng 10 bansa ng Timog Silangang Asya: Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at ang Pilipinas. Ang ating bansa. Sa mata ng iba ay magkaiba ang ating lahi. Iba't ibang ating layunin, lipi, kultura, pamantayan, pamumuhay, wika at iba pa. Ngunit sa ating diwa't puso't isip, tayo ay isa. Tayo ay iisa, nagkakaisang pamilya. At kagaya ng isang pamilya, kabit-bisig na nagtutulungan, nag-ahambagan. Yan ang layunin ng ASEAN. Yan ang dahilan kung bakit binuo at nabuo ang samahan. Ang ASEAN na tumutulay para sa lalong ikatatag ng rehiyon sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kinakailangang kasunduan at pamantayan at pagsulong ng isang neutral na kapaligiran upang matugunan ang mga nakabahaging hamon ng bawat kasaping bansa. Sabi nga ni Herbert, sa Asya, ang pakikipag-usap at pagtatayo ng relasyon ay kalahati ng hamon sa paglutas ng problema. Tunay na mayroong makagandang hangarin ng ASEAN
ang mapabilis ang paglago at pagunlad ng iba't ibang sektor ng lipunan. Ang edukasyon, kalusugan, sindatahang lakas, ekonomiya, kapayapaan at katarungan, at diplomatikong relasyon, komunikasyon at media, at pagyabong ikatutura. Hawak kamay tungo sa mabuti at matapat na pamahala. Oo, ulitin ko, iba't iba ang layon ng bawat bansa. Ang pagkakapareho nito ay ang layon para sa tagumpay. Gaya ng pamilya, hindi pinapabayaan ng isa't isa. Sinusuportahan, dinadamayan para makamit ang tanging hinahangad. Dahil sa krisis, mas lalong tinutulak pa ng 10 bansa ang pagkakaisa. Kagaya ngayon, itong digmaan laban sa COVID, nababawasan ang bigat ng sitwasyon dahil hindi tayo nag-iisa at hindi rin sila nag-iisa. Tayo ay magkakasama sa hirap man o ginhawa. Tinanong ko ang sarili ko bilang estudyante, ano ba ang maaari kong gawin para makiisa at tumugundin? Sa pagkakalam ko, bilang sapat na magkaroon ng kaalaman dito, dapat meron ding dedikasyon, aplikasyon at katatagan sa akin magsisimula ang sinasabi kong pagkakaisa, ang pagsunod sa batas, pakikipagkaisa sa nakatataas. Sa akin magsisimula ang pagiging mabuting ehemplo, sa pagiging mabuti, huwaran at modelo. At dahil dito, mga layunin nagkakaisa, nagiging buo. Ang contribution ko bilang mamamayang Pilipino na nagkikiisa at responsable, tumutulay sa pagsasabuhay, pagkukonkreto sa pananaw ng ASEAN. Kaya, mapagkumbaba ko po kayong tinatawag, maging katuwang ng Pilipinas tungo sa pagkikiisa sa iba pang mga bansa ng ASEAN at sabay-sabay nating iangat kalidad ng pamumuhay, estado ng bawat kasaping bansa. Ito ang lagi natin sa isip. Ang dahil sa ASEAN, unti-unting nagiging maayos kinakatayo ang lipunan. Kaya tayo mga kasapi ng ASEAN, ating ilatan, itatak sa ating puso't isipan bilang isang mamamayan, ating sama-samang sigaw, ako, ikaw, tayong lahat, cohesive at responsive ASEAN. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ginoong Dave L. Relaños ng Solamente State University, Tomas Opus Campus. All right, that concludes our contest for spoken word poetry, Filipino category. And at this point, we'd like to thank and acknowledge our Board of Judges for being here with us today. We'll be awarding the certificates to our Board of Judges on Saturday yet, considering that they are going to be back here with us for the last round of spoken word poetry competition. Thank you very much to our contestants for the spoken word poetry. You can now relax, sit back. If you want to watch the other contests for teaching pageant, you may. So now we're going to be calling back our PACTE Regional Chair for the introduction of the Board of Judges for the teaching pageant in Araling Panlipunan, BS-Ed category. Ma'am Daga, again, thank you. For the BS-Ed teaching pageant, we are proud to present our Board of Judges. Our first judge is a doctor in management, major in human resource management. She also earned a certificate in Competency Development and Enhancement Program for CHED executives conducted by the Development Academy of the Philippines. Currently, she is the Chief Education Program Specialist of CHED Region Office 8. Please welcome Engineer Socorro Q. Ramos. Our second judge is a graduate of Bachelor of Arts in Social Studies, major in Economics at the University of the Philippines, Visayas, Tacloban City. She has completed the academic requirements for Master of Arts in Management. Currently, she is a Master Teacher 1 teaching Araling Panlipunan in Dulag National High School and the Coordinator for School-Based Management Level 3. Please welcome Ms. Aileen Tijaros Radaza. Our chair of the Board of Judges for this competition is a BS-Ed graduate major in Social Science,
at Leyte Normal University, a diploma holder in cultural education from Cebu Normal University. Currently, she is a master teacher of the Leyte National High School. She is also the school's coordinator for students' activities and the chairperson of the awards committee. She was hailed as outstanding teacher in Araling Palipunan in 2016. Please join me in welcoming Miss Winnie T. Corpin. Thank you and good luck. Thank you very much, Dr. Daga, for introducing our Board of Judges for the competition on teaching pageant BS Ed category. So we're all set to start with the teaching pageant contest. Our first contestant is from Leyte Colleges under the coaching of Professor Amalia A. Bahinting. We give the floor to Ms. Carolyn T. Lacaba of Leyte Colleges. Di ba i-allow ka mo itong pag-view? I-write na po. Ito na. Kamuta na po. Okay. Magandang umaga, class. Tumayo ang lahat upang manalangin. Panginoon naming Diyos, patnubayan niyo po kami sa araw na ito upang pagpalain namin ang aming sariling tungkulin. Bigyan niyo po kami ng gabay at pagkalinga sa pagtupad ng aming gawain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos, Espiritu Santo. At ngayon naman, class, pakiayos ang inyong mga camera, mikropono, at umupo tayo ng maayos. Okay? Sige po. Pero bago yan, screenshot ko muna para sa inyong attendance. Simulan natin. Okay, Jose. Yes, okay na ang camera mo. Rosemary, pakiayos ng konti. Ayan, okay na. Simulan na natin. Kumusta kayong lahat? Teka, attendance muna natin, guys. Para sa ating pamantayan, ilagay sa mute ang inyong mikropono upang maiwasan ang ingay. Itaas ang kanang kamay kung may katanungan sa guro. Class, nakikita nyo yan sa screen natin. Huwag kumain at uminom habang nag-aaral online. Hintayin ang nakatakdang oras para dito. I-post lamang ang mga kaugnayan sa inyong aralin. Maging magalang sa pakikipag-usap ng guro. Okay, class? May mga naaalala ba kayo sa mga tinalakay natin kahapon? Okay, magaling. Ano yon? Yes, Miss Jose. Jose, yes. Nagtaas ka ng kamay. Okay, tama. Ang tinalakay natin kahapon ay hinggil sa impluwensya at mga paniniwala sa kahalagahan panlipunan, sining, kultura at mga Asyano. Magaling, Jose. Okay. Ano-ano kayang mga impluwensyang yon? Yes, Rosemary? Pakiulit. Okay. Tama. Tulad ng pananamit at kultura. Magaling. Ngayon naman, class, tingnan ulit ang screen. Magpapakita ako dyan ng larawan na may kaugnayan sa isang bansa. Okay, class, nakikita nyo ba ang larawang yon? Okay. Anong bansa yan? Tama. Yan ay Indonesia. Okay? Sa pangalawang larawan, tingnan nyo ulit. Okay, tama. Yan ay Laos. Magaling. Sa pangatlong larawan, tingnan nyo. Yan ay
Yes, Jet. Yan ay Thailand. Galing. So sa pang-apat na larawan, yan ay okay, magaling, Singapore. Ang susunod na larawan. Ang galing, yan ay ang Pilipinas. Sunod na larawan. Okay, anong bansa yan? Myanmar, tama, Rosemary. Sunod. Anong bansa yan? Tama, tama. Yan ay Malaysia. Ang galing nyo, class. Sunod. O, anong bansa ito? Okay, very good. Yan ay Brunei. Susunod na larawan. Okay. Anong bansa yan? Yes, Angelica? Nagtaas ka ng kamay. Okay, Cambodia. Very good. Ang galing. Sunod. Anong bansa yan? Yes, Rosemary ulit. Vietnam. Tama. Sunod. Okay, wala na. So, sa nakita ninyong larawan, class, sa nakita ninyong larawan, okay, tika lang ha, medyo, ayan. Ano ang inyong napapansin sa mga larawan? Yes, Jose? Mayroon ito? Na ipapakita ang okay, nagpapahiwatig sila ng kanilang mga anyo at pananamit. Tama. Sa tingin nyo, class, ang mga bansa bang ito ay may kaugnayan sa isa't isa? Tama. Tama, Ruel, yes. Sa pamamagitan ng kanilang produkto. So, nagkakaroon tayo ng palitan ng produkto. Oo, dahil doon sa pagkakaisa. Okay. Sa tingin nyo, class, ano kayang kontinente ito? Tama, Jose, Asia. Ang galing talaga ni Jose. Aling bahagi ng Asya kaya ito matatagpuan? Tama, sa Timog, Silangang Asya. Ang galing. So sa palagay ninyo, class, ang mga bansa bang ito ay mayroong samahan? Yes, Rosemary, nagtaas ka ng kamay. Galing. ASEAN. At ano nga pala ang ibig sabihin ng ASEAN? Oo, tama. Association of Southeast Asia Nation. Ang galing. Ngayon, ulitin nga natin, ano yun? Ano nga ang ibig sabihin ng ASEAN? Association of Southeast Asia Nation. Ang galing. Okay, tingnan nyo ulit sa screen. Makikita ninyo ang 5 paksa o issue na mayroon tayo. Okay, paano ang bawat bansa kabilang sa ASEAN natutugon sa mga susunod na sitwasyon or paksa? Okay. Paano kaya tutugon ang mga bansa kabilang ng ASEAN? Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sagutin. Okay, tama. Para sagutin ang kung ano ang ibig sabihin ng ekonomiya, edukasyon, pandemya, at politikan. Kultura. Okay. Okay. Okay, tapos na? Okay, magaling. Sige nga, Rosemary. Ano ang tugon sa ekonomiya? Tama, maaaring mag-supply
ng produkto na kinakailangan ng bansa. Magaling. Ikaw, Seth, ano naman ang edukasyon? Magaling. Ang edukasyon ay maaaring mag-apply ng ang ibang guro, upang kung kinakailangan sa ibang bansa sa ASEAN upang maibahagi ang kanilang kaalaman. Tama. Ikaw naman, Grace. Sa pangatlo, para sa iyo, ano ang pandemya? Tama, maaaring ibahagi ang baksin o kaya maaaring tumulong ang mga frontliners na nangangailangan ng kanilang serbisyo. Ang galing. Okay. Para sa political naman. Yes? Jose ulit. Ang galing ni Jose. Oh, tama. Dapat pagtibayin ang samahan at ugnayan at pagkakaisa ng bansa, bahagi ng ASEAN. Very good. So, ikaw, Angelica, tahimik ka dyan. Okay, sa kultura naman tayo, Angelica. Tama. Dapat sa bawat bansa ay bukas para sa ugnayan ng pang-turismo. Magaling. Sige nga, class, palakpakan natin ang ating mga sarili. Ang galing-galing yung lahat. Okay. So, tingnan naman natin kung mayroon kayong natutunan, kahit konti lang. Galing. Very good. Okay, very good, class. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Okay, ang galing. Ngayon, class, mula sa bansang inyong natutunan, kabilang ang ASEAN, pumili ng isa at ang gagawin ninyo, basahin ulit ang screen. Teka lang. Basahin ang screen. Ayan yung ang panuto. Ipagpalagay mong isa kang pinuno sa isang bansa sa ASEAN. Okay, sumulat ng liham na nagpapakita ng pagkakaisa bilang kaanib na bansa. Pakikiisa bilang kaanib ng bansa at pagtugon sa anumang hamong kinakaharap. Okay, naintindihan ba, class? Bibigyan ko kayo ng 5 minuto ulit. Pagkatapos niyan, ay isisend niyo yan sa aking email ad para mabasa ko ang mga sulat ninyo na para doon. Okay, very good. Ang galing. Okay. Tapos na? Tapos na? Galing. Ngayon naman, para sa inyong rubrics o pagmamarka, ang nilalaman, tingnan ninyo sa screen, nandun. Ang nilalaman ay 10 puntos, wastong gamit ng salita, kalinisan at kaayusan, wastong gamit ng banta, 10 puntos. Nakikita niyo yan? Okay, sa kabuuan, may 40 puntos. Maliwanag ba, class? Okay, very good. At para sa susunod nating tagpo, class, basahin ulit ang screen. Okay. Para sa ating kasunduan, basahin ninyo at unawain ang pahina 110 hanggang 15. Okay. Isa-isahin ninyo ang mga bansang matatagpuan sa kanlurang Asya. Maliwanag ba yon, class? Okay, na-screenshot nyo na? Ang galing. Okay. Okay, class, maraming salamat sa inyo. Naway may natutunan kayo sa araw na ito. Paalam! Thank you very much, Miss Carolyn T. Lacaba of Leyte Colleges. All right, we're proceeding right away to our second contestant for BSET Teaching Pageant. We are giving the floor to the contestant of Eastern Samar State University, an avid campus. Our contestant is under the coaching of Professor Restituta M. Balagat.
we give the floor to Mr. Robin Hood Valles. Magandang umaga, class. Magandang umaga po, sir. Bago tayo mag-ibig para sa ating araw na ito, ay hinihiling ko kailangan magsalita tayo para sa ating panalangin. Picture natin mo ba ang unang panalangin para sa ating ito? Okay. Parang na kayo mo. Nung nakaraan, ibigay ako sa inyo ng takdang-aralin. Ngayon naman, nais kong ipasa nila at tandaan ninyo na ang takdang-aralin na ipapasa nyo ngayon na magsisilbing attendance para sa araw na ito. Maliwanag ba? Opo. Okay, pakipasa ng takdang-aralin. Ngayon naman, class, nais kong upo kayo ng maayos at makinig sa akin na mabuti. Sino sa inyo makakapagbigay sa akin ng ideya kung ano pa sa pinagkagalan natin yung nakaraang picture? Okay, DJ? Tama. Ang pinag-aralan natin paksa nung nakaraang leksyon ay tungkol sa mga bunga ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon naman, class, ano kaya ang malaking bunga ng pagkakaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig? Okay, Beros? Sir, ang naging bunga po ng ikalawang digmaang pandaigdig ay meron po itong libu-libong taong mga namatay at nagkaroon po ng tsansa ang mga bansa na makalaya. Tama. Isa sa mga bunga ng pagkakaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig ay ang pagkamatay ng libu-libong tao at kasabay nito ang paglaya ng iba't ibang bansa. Wala na bang katanungan, class? Wala na po, sir. Okay, magaling. Ngayon naman, class, meron akong ipapakitang video sa inyo. Nais kong suriin ito ng mabuti dahil mamaya ay meron akong mga katanungan. We only have one planet. It's organized into almost 200 countries, which are home to 7.5 billion people living and working and playing and eating and sleeping and arguing too. Humans argue a lot. Actually, there's this thing called the United Nations. It was created way back in 1945 after the world had been through 2 really terrible wars. The United Nations. Okay. Ngayon, class, batay sa inyong nakitang video, ano kaya sa tingin nyo marahil ang pag-aaralan natin sa araw na ito? Okay, Victoria? Sir, batay sa video aming napanood, marahil pong ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa mga bansang nagkakaisa o United Nations. Magaling. Ang pag-aaralan natin ngayon, class, ay tungkol sa mga bansang nagkakaisa or United Nations. Ano nga ba ang United Nations? Narito ang ating trivia. Ang United Nations, ito ang pangalang ibinigay ni Pangulong Franklin Roosevelt noong 1941 sa mga bansang nakipagdigma sa mga Axis powers. Isang bansang nagsasariling pandaigdigan ng organisasyon na mayroong sariling watawat, may sariling office at nag-issue ng sariling self-portrait. Ang matagal na dokumento na pinamagatang Declaration of United Nations na linagdaan noong spring ng 26 na bansa sa Washington DC noong Enero 1, 1942 at habang ginaganap ang Arcadia Conference. Ngayon naman, class, bago tayo magtungo sa ating aralin para sa araw na ito, nais kong basahin ninyo ang mga sumusunod nating mga layunin. Victoria, maaari mo bang basahin ang ating mga layunin? Sa pagtatapos ng isang oras na talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang makakuha ng 75% ng pagkatuto. Okay. Ngayon, alam nyo na ang layunin, dadako tayo sa ating gawain. Ngayon, class, hahatiin ko sa 3 grupo ang ating klase. Nais kong tignan ninyo sa ilalim ng mga upuan ninyo ang mga kapirasong papel na may kulay.
Nakita niyo ba, class? Opo, sir. Ngayon naman, kung ikaw ay nakakuha ng kulay berde na peraso ng papel, ibig sabihin lamang nito, ikaw ay kabilang sa unang grupong gagawa ng sariling logo na tungkol sa mga bansang kasapit ng United Nations. Paliwanag ba? Okay. Ngayon naman, kung ikaw ay nakakuha ng kulay yellow o dilaw na peraso ng papel, ibig sabihin lamang ito, ikaw ay kabilang sa pangalawang grupo na gagawa ng chart na tungkol sa mga anim na sangay ng United Nations. Maliwanag? Opo. Okay. Kaya naman, sa pangtatlo, kung ikaw ay nakakuha ng kulay pulang kapirasong papel, ibig sabihin lamang ito, ikaw ay kabilang sa pangatlong pangkat na gagawa ng maikling komposisyon o sariling komposisyon ng musika o tula tungkol sa mabubuting nagbudulot ng United Nations. Maliwanag bang lahat? Opo, sir. Pero bagong lahat, narito muna ang ating mga pamantayan sa paggawa. Okay. Para sa pagiging malikhain, magbibigay ako ng 5 puntos, yun ang pinakamataas na puntos. At para naman sa mga nilalaman, magbibigay ako ng 5 puntos. At para naman sa pagkakaisa, ay magbibigay ako ng 5 puntos. Sa kabuuan ay meron tayong makukuha ang 15 puntos. Maliwanag ba? Opo. Okay. Ngayon naman, class. Bago tayo mag-umpisa, ay bibigyan ko muna kayo ng isang direksyon. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para sa paggawa ng inyong sariling task. Maliwanag? Oo. Okay. Narito ang inyong mga material na gagamitin para sa inyong task. Group 1. Okay. Group 2. At ang Group 3. Okay, ngayon, pwede na kayo mag-umpisa sa inyong mga gawain. Huwag masyadong maingay, class. Okay? Tapos na ang inyong 5 minuto, class. Ngayon naman ay dumako tayo sa inyong presentasyon ng bawat grupo. Tawagin muna natin ang unang grupo. Dahil ba ang unang pangkat at ito ba ang logo na kung saan makikita po ninyo ang iba't ibang uri ng lahi ng tao na nagkakapit-isip na siguro sa pagkakaunawaan at pagkakaintindihan ng tao. Okay, magaling. Palakpakan naman natin yung unang grupo. Ngayon naman ang pangalawang grupo. Ngayon po, ito po ang aming trabaho, ang pangalawa. Bale, ito pong chart na to ay nagpapakita ng 6 na sangay ng United Nations. Ang una po ay ang UN Secretariat, pangalawa po ay General Assembly, ang pangatlo po ay International Court of Justice, ang pang-apat po ay UN Security Council, pang-apat po ay panglima po ay UN Trusteeship Council at ang pang-anim po ay UN Economic and Social Council. Magaling. Palakpakan naman natin ang pangalawang grupo. Ngayon naman, magdapat tayo sa pangatlong grupo. Kami po ang pangatlong grupo at kami po ay naatasan magpuposo ng isang tula at pinapagatan po namin itong pagkakaisa. Ilang beses na namin napatunayan, pagkakaisa ng iba't ibang nasyon ay nakakapagbigay ng kapayapaan sa sakuna ay tayo itong nagdadamayan, kapit-isip at mga gati at kultura. Nang dahil sa mga bansang nagkakaisa, kapayapaan sa mundo ay tinatamasa, muli nating patunayan na mahalaga sa mundong ibabaw ang ikiniit na ikabubuti ng
bawat isa. Okay, magaling. Palakpakan naman natin yung pangatlong grupo. Ngayon naman, bigyan natin ng mga puntos ang inyong mga task. Okay. Ngayon ay bibigyan tayo ng mga puntos. Para sa unang grupo, bibigyan ko sila ng 5 puntos dahil sa kanila malikhaing ginawa tungkol sa logo. Sa nilalaman naman nila, bibigyan ko din sila ng 5 puntos. At sa pagkakaisa, dahil nakita ko lahat naman ay nakikipag-cooperate, bibigyan ko din sila ng 5 puntos. Okay? Sila ay nakakuha ng 15 puntos. Ngayon naman, ang pangalawang grupo ay bibigyan ko rin ng 5 puntos. At sa nilalaman naman ay bibigyan ko rin ng 5 puntos. At para naman sa pagkakaisa, lahat naman ay nakaka-cooperate, so bibigyan ko sila ng 5 puntos. So, mayroon silang kabuuan nakuha na 15 puntos. Ngayon naman, ang pangatlong grupo ay bibigyan ko para sa malikhain ng 5 puntos din. At para sa nilalaman ay 5 puntos din. At para sa pagkakaisa, ay bibigyan ko sila, of course, ng 5 puntos. So, mayroon silang nakuha ang 15 puntos. So, magaling, plus, lahat kayo ay nakakuha ng nag-iisang 15 puntos. Palakpakan naman natin mga sila. Okay, ngayon, class, right? Kung po kayo ng maayos ulit, hindi sa akin ang buti. Batay, sa ginawa gawain kanina, class, ano kayo ang dahilan kung bakit ang okay, TJ? Sa akin po pala, kaya po naitatag ang United Nations ay upang makaiwas tayo sa iwan ng ibang bansa at magkaroon ng pandaigdigang kapayapaan. Tama, magaling. Itinatag ang United Nations upang muling maiwasan natin ang pag-usbong ng hidwaan ng ibang bansa at tuluyang makamit ang kapayapaan. Tama. Kayo naman, class, sa kabuuan, paano nakatulong ang pagtatatag ng UN sa pagkamit ng pandaigdigang kaunlaran? Sir, okay, Deros? Sir, mahalaga po ang UN dahil ito po ang nagiging, ang pagkakatatag po ng UN ay mahalaga dahil ito po ay nagiging daan sa ating pagiging mapayapa po. Tapos ito rin po ang nagiging daan sa pagiging maunlad ng isang bansa. Tama, magaling. Alam niyo, class, mahalaga ito dahil ito ang nagiging daan sa pagkamit ng kapayapaan na nagiging daan din sa pagkamit ng pandaigdigang kaunlaran. Maliwanag? Okay, ngayon naman, class. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagkamit ng kapayapaan ng kaunlaran? Victoria? Sir, sa tulong po ng pagkakaisa ay mas napapadali ang pagkamit ng mga bagay na ninanais dahil sa isang mitling at layunin. Tama, magaling. Wala na bang ibang kasagutan? Okay, TJ? Bilang nagdag po sa kanyang sagot ay aking po palagay sa pamamagitan po ng pagkakaisa ay nabubuo po ang respeto ng bawat isa ng bansa sa kabila ng kanilang kultura, relihiyon, at pagkakaiba-iba ng pananaw sa buhay. Magaling, tama. Tamang sabi ni TJ na ang ibig sabihin nito na nang dahil sa pagkakaisa, mas napapadali ang pagkamit ng isang itin at layunin bilang isang aktibong bansa. At hindi lang yan, imposible ang isang bansa makamit ang kanyang kaunlaran ng kapayapaan kung wala ito. Naintindihan? Okay, ngayon naman, class, ano ang mangyayari sa isang bansa kung walang pagkakaisa? Sir, okay, Biros? Sir, mahalaga po ang pagkakaisa ng mga bansa kasi sa pamamagitan po nito ay magiging magpapagtibay po nito ang pag-ugnayan ng mga bansa. Tama. Mapapagtibay nito ang pag-ugnayan ng iba't ibang bansa at may pupromote ang kapayapaan at kaunlaran. Maliwanag ba ang lahat?
Okay. Ngayon class, lahat ng mga sinabi nyo ay tama. Nangangahulugan lamang ito na marami kayong natutunan sa paksang ito. So ngayon naman, nais kong kumuha kayo ng isang kalahating bahagi ng papel dahil magkakaroon tayo ng pagsusulit. Okay. Narito ang ating pagsusulit. Basahin mo muna ang panuto para sa 1 to 6, ibigay ang anin sa pangunahing sungay ng United Nations at 9 to 10 para sa mabuting dulot ng United Nations. Okay, pwede na kayo mag-umpisa. Okay, class? Tapos na ba? Opo. Okay. Ngayon naman, nais kong magpalitan kayo ng papel para sa ating pagwawasto. Okay? Para sa ating pagwawasto, bilang 1 to 6, ang mga sagot ay ang mga sagot ay ang mga sumusunod. Una is UN Secretariat, pangalawang General Assembly, pangatlong International Court of Justice, ang apat naman ang UN Security Council, ang lima naman ay Trusteeship Council, at ang pang-anim ay Economic Council. Ngayon, class, ay maaari niyong ipasa ang inyong mga papel sa harapan. Okay, class? Bago tayo magtapos sa ating aralin sa araw na ito, ay nagbibigay muna ako ng takdang aralin. Narito ang inyong takdang aralin. Yan. Basahin ang panuto. Ang ating takdang aralin ay sa kasalukuyan na noong ginagawang hakbang ng UN upang maisulong ang kapayapaan sa daigdig. Yan. Okay, maliwanag ba? Opo. Pero bago natin makalimutan, meron tayong pamantayan sa paggawa ng takdang aralin. Narito. Okay. Pamantayan. Para sinalalaman ay 5 puntos, para naman sa organisasyon ay 10 puntos, para sa kabuuan nito ay 20 points. Okay? Okay. Maliwanag? Okay, dito natatapos ang ating leksyon sa araw na ito. Sa muli nating pagkikita, class, maraming salamat sa pagpasok niyo dito. At, okay. Bye. Bye, sir. Bye. Thank you very much, Mr. Robin Hood Balias of Eastern Samar State University, Canavid Campus. All right. Okay, we proceed now to our contestant number 3 from Leyte Normal University under the coaching and instruction of Professor Joyce Magtulis. We give the floor to Mr. Romnick A. Mubahin. Hey, good morning, class. How are you today? That's good to hear. Before we start our discussion, let's have our prayer first. Let's put ourselves in the presence of our Lord. Lord, thank you for this day. Thank you for your love and forgiveness. Always protect and guide us for what we are going to do this day. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay. Before we start our discussion, let's have an announcement first. Next meeting, we will have our long quiz. So please read all the previous chapters that we had discussed. Any clarification and questions with regards to our quiz next meeting? All right, let's proceed to the next. Let me make some important reminders. Number 1,
Please mute your microphone during discussion and unmute it only if you are recognized. Number 2, always switch on your camera on. Number 3, observe proper grooming during classes. Number 4, be participative and observe proper decorum. And number 5, if you have questions, click the yes button and wait for your name to be recognized. And 6, if you would like to attend some errands, please turn off your camera to notify the teacher. And finally, if you are ready to listen, click the yes button. Okay, let's proceed to our first activity. Learning competency. Okay, let me check our chat box. Okay, everybody is ready. Okay, let's proceed to our learning competency. Suggest ways to address global inequality. Okay, again, if you are ready, click the yes button so that we can proceed to our discussion. Okay, here's our goal for today. Spot the difference, think and reflect, discussion, engage in social media, and advocacy campaign. Are you excited, class? If you are, click the yes button. Okay, you are all excited. Okay, let's have our first activity. Spot the difference. I'm going to give you a set of pictures and then you are going to select the different. And then I'm going to call a student to present his or her answer. Okay, are you ready? Yes. Okay, let's proceed to the first set of pictures. Spot the difference. Is it A, B, C, or D? Let me say our chat box. Nisa, your answer is letter D. Okay, please unmute your microphone. Okay, your answer is letter D. Let's find out if your answer is correct. Correct, it's letter D. Now, unmute your microphone and explain your answer. Because Barong Tagalog is our traditional costume. Okay, let's proceed to the next set of pictures. Is it letter A, B, C, or D? Okay, I see your answers. Mike's answer is letter D. Okay, let's find out if your answer is correct, Mike. It's letter C. Very good. Now, unmute your microphone to explain your answer. Very good, Mike. It's lasagna. Because lasagna is an Italian dish and the rest are Filipino dishes. Very good. Okay, let's proceed to the next set of pictures. Spot the difference. Is it letter A, B, C, or D? Okay, let me check our chat box. Dave, your answer is letter A. Okay, let's find out if your answer is correct. Very good, it's letter A. Now, unmute your microphone and explain your answer. Very good, because letter A is a European home style and the rest are Asian home style. Okay, let's proceed to the last set of pictures. Is it A, B, C, or D? Okay, class, I see different answers coming from you. Okay, let's start first with Mike's answer. Your answer is letter A.
Can you explain why is it letter A? Okay. Because he is an old man. Very good, Mike. Okay. Niza, why did you choose letter B? It's because, very good, because she has a darker skin. Okay, now your turn. Jane, your answer is letter C. Why did you choose letter C? Because she has a longer neck. Very good. Okay, Mike, Dave, your answer is letter D. Why is it letter D, Dave? Because she wear a modern clothes. Very good observation, class. Okay, now, all, all of your answers, which do you think is correct? Ops, wait, don't worry. All of your answers are correct. Because they have unique, they are unique individuals. So they have different traditions, cultures, skin color, or even physical features. That's why it makes them different. Okay, now let's proceed. Let's process your answers. Think and reflect. Wait, okay, number one question. What makes the last picture confusing? Okay, may I call Nisa? Nisa, unmute your microphone. Very good, Nisa. Because they have different features. Okay, let's proceed to the next question. What makes it different among the previous set of pictures? Very good. Because it refers to diversity of people. Okay, very good. Let's proceed to the next question. What do you think these people have in their culture? May I call Dave? Very good, Dave. Because they have unique culture that showcases who they are. Okay, let's proceed to, okay, are you still listening? Give me the yes button if you are still listening, and we will proceed to the next one. Okay, how do you feel after saying the last picture? Mics. That's awful. You are unpleasant while observing the last picture. Okay. Do you have a sense of superiority or inferiority while presenting? While viewing these pictures? Okay, very good. Some of you answered yes and some are no. Okay, let's proceed to the next question. Have you encountered these people? Have you heard about their stories? That's good. Is that inspiring? Okay, let's proceed to the next one. What makes us different from them? Do you think you are superior having such type of skin color? Okay, some of you again answered yes and some are no. Okay, let's proceed to the last question. How does a group become inferior? May I call Jane? Jane? Okay, very good. Because some people become inferior because of their skin color. Which leads us to our lesson for today, which is, very good, Jane, racial and ethnic inequality. Okay. Now, before we proceed to our discussion, let's first
define what is race and ethnicity. Okay, class, what comes into your mind when you hear the word race and ethnicity? Okay, I see your answers. Okay, very good. Some of you stated skin color, culture, Caucasian, traditions, ethnic groups, and traditional groups. Okay, to conceptualize, we define race as a groupings of human based on social or physical qualities or even characteristic in two categories. Generally, we viewed as distinct by society. While ethnicity, it is a set of it's a group of people who identify with each other, usually on the basis of presumed similarities such as a common language, ancestry, history, society, culture, nation, religion, race, or social treatment within their residing area. Okay, now, are you still with me? Give me the yes button if you are still listening. All right, let's proceed. Have you ever been discriminated because of your color? Or do you feel any discrimination? That's awful. But did you know we have a term for that? Correct, Jane. It's racial and ethnic inequalities. Okay. What do you think is racial? What do you think is racial and ethnic inequalities? Any idea? Type your answers in the chat box. Okay. Racial or ethnic inequalities, I mean, your answers. Okay, I will acknowledge your answers. Some of you stated that a type of stereotype or others form of discrimination. Your answers are correct. We define racial or ethnic inequality is the consequence of hierarchical social distinction between racial and ethnic categories within a society, and are often recognized based on characteristics such as skin color or other physical characteristics or individual place of origin or culture. Okay, now, can you give us an example of racial and ethnic inequality? Okay, me I call Mike's. Okay, very good. Like for example, the recent incident of George Floyd, which caused a Black Lives Matter campaign. Okay. A while ago, I presented to you a series of pictures. So when you observe the last picture in the activity, what did you feel? Okay, a sense of superiority. Why? Correct, Dave, because of our culture. Did you know we have that? Correct, Niza. It's ethnocentrism. We define ethnocentrism that our own nation, that our own race, that our own group is the best is called ethnocentrism. The consequence is we suppose that other groups or societies are inferior to us. We also believe that we all belong to social or cultural groups and have a tendency to believe that we are better than they. Thus, the tendency is to set we apart as the better one. And this is usually leads to prejudice. Are you still with me? Give me again the yes button if you are still listening. Okay. Okay, let's proceed. Have you ever been to a foreign land? Have you ever been to a foreign land? Okay. Niza, you've been in Malaysia. Mike's, you've been in Cebu. Okay. Dave, you've been in Thailand.
Jane, you've been in Manila. Okay, how was it? Yes, it's good. What did you feel being surrounded by different people? Nisa, according to Nisa, she felt uncomfortable, as well as Jane, Dave, and Mike. Okay, let me share to you my story. I've been in Singapore, and while we are staying in Singapore, we observe first their tradition, their culture, because as a beginner or as a visitor of that place, I am not familiar. So I am also uncomfortable. But the reason is why we felt uncomfortable when we are in other places, because they were more than us, and which make us minority among the others. With that in mind, let me raise to you this question: how do people become a minority? Okay, let me check your answers. What do you think is being shown in the picture? Okay, correct. It's migration. Okay, Mike, your answer is migration. Can you tell us what is migration? Okay, migration is when people or migrate from one society to another. They are commonly called minorities in the new society. Migration could be voluntary by choice or it could be involuntary. For instance, during the reign of communism in mainland China, some of the Chinese migrated to the Philippines to seek refuge due to its authoritarian ruling. And next picture, what does the picture portray? What does the picture portray? Correct, Jane. It's colonialism. Okay, the term colonialism, some people become minorities in their own country without ever leaving their place of birth or without leaving their place of birth. This happens when people from another country decide to settle in a new land and take control of the society. We call this method of establishing colonialism. Establishing colonialism. Often people who take over those so for economic gain. They often keep their control by military force because they have political and social power. They set the standards for the society. In such cases, the original inhabitants of that particular place, they become minorities. Okay, for example, the Philippines had been colonized by the Spaniards, by the Americans, by the Japanese people, whom controlled its government resources and trade. Next one is you are going to fill in the missing letters. Complete the word. Okay, correct, Niza. It's annexation. Annexation, citizens may turn out to be annexed when their country is joined or annexed to another nation. Annexation could either be involuntary or voluntary. Annexation usually happens after the war ends. For example, this happened when Sabah, a former Philippine territory, embraced to be ruled by Malaysian government. This eventually lead to annexation of the Sabah people from the people of mainland Malaysia. Okay, are we still good?
All right. Are there any questions and clarifications? Okay, let's proceed. Let's apply what you have learned. Okay, here it is. Engage in social media. Okay, now go to your Facebook account. Learn more about how minority groups are treated in terms of their race by reading a conversation or a story about it. Follow the hashtag related, hashtag race equality, hashtag fight racism, or you may explore other hashtags. Take a screenshot of the post and reflect on the main issue that is being tackled in the post. In a paragraph, encode your reflection and paste your pictures in a PowerPoint slide. And after 10 minutes, you are going to present your work to the class. Am I clear? There is any question with the guidelines? Hit the yes button on your screen if it's a yes. All right. Here is the rubric for our activity. Argument, 40%. Depth of reflection, 20%. Clarity, depth of reflection, I mean 40%. And clarity is 20%. A total of 100%. Okay, let's give everyone a very good compliment. Type in very good classmates in our chat box. Very good class, since everyone got an excellent output. Let's proceed with our final activity. Advocacy campaign. In line with the campaign toward race equality, you are going to create an infographic that voices your campaign for race equality. You are encouraged to use applications such as Canva, Photoshop, Microsoft PowerPoint in making your own infographic. After making your infographic, you will post your advocacy infographic in your Facebook wall and start a productive conversation about it. The following are the guidelines in making your infographic. The width of an ideal infographic must not be more than 600 pixels, and the length should not exceed 1,800 pixels. Almost all vertical infographics wide. Shorter infographic height goes up to about 2,000 pixels. Submit your infographic in a JPEG or PDF format to avoid some technical problems. Please follow the directions exclusively. Here is our rubric for this activity. Okay, creativity 40%, content 40%, and the mechanics 20%. A total of 100%. Okay. Do you have questions and clarification, class? Hit the yes button if there is. Since there is none, you may start working. Your output will serve as your attendance for today. Okay, very good performance, class. Do you still have questions? Okay, since there are no more questions, let's call it a day and class dismiss. Thank you and God bless. Thank you very much, Mr. Romnick A. Mabahin of Latin Normal University. Okay, so we're down to the last contestant for teaching pageant, PSED category.
We now give the floor to the contestant from St. Joseph College. We have Miss Jinbiti Aroy under the coaching and instruction of Professor Sherwin C. Perez. Spelling pag ang Magandang umaga sa ating lahat. Bago tayo magsimula, manalangin muna tayo kay Mahal na Birheng Maria. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. So magandang umaga ulit, mahal kong mag-aaral. Kumusta ang inyong gising? Nakatulog ba kayo ng maayos? Mabuti naman. So nandito na naman tayo sa bagong araw para sa bagong paksa na tatalakayin natin ngayon. Pero bago yan, naalala niyo pa ba yung tinalakay natin noong nakaraang araw? Magaling. So tingnan nga natin. So ano nga ulit yung paksa na tinalakay natin noong nakaraang araw? Grace? Mga anyong lupa at anyong tubig. Magaling, Grace. Tama, ang anyong lupa at anyong tubig. So ano ba ang kahalagahan ng anyong lupa at anyong tubig sa ating pamumuhay? Carlo? Tama, Carlo. Mahalaga ang anyong lupa at anyong tubig sa ating pamumuhay sapagkat ito ang nagsisilbing pangunahin nating pangangailangan para tayo ay mabuhay dito sa daigdig. So ano-ano ang mga kontribusyon nito sa atin bilang tao para makipagsapalaran dito sa daigdig? Hana? Tama. Ang anyong lupa ay nagsisilbing pangunahin nating tirahan. Samantalang ang anyong tubig ay nagsisilbing pangunahin nating pagkain sapagkat dito tayo kumukuha ng ating pagkain, umiinom para tayo ay maging malusog, maganda, at malinis. Tapos, minsan ba, natanong niyo sa sarili niyo kung bakit may ganito tayong kagadahan. Si Carlo, may ibang kagwapuhan. Ikaw, Edward, natanong may kagwapuhan kang ganyan? Tama, Edward. Siguro sa mga magulang mo, tayo. May mga pag-aaral na nangyari, kaya yan yung There seems to be some technical problem again, experienced by Miss Aroy. I guess you'll allow them to adjust since this is the last contestant. I would like to request the assistance of the coach and the other persons beside Miss Aroy to do the adjustment. A cue or a signal is appreciated if things are okay.
So while waiting, we'd like to inform everyone that we are down to the last contestant for BSED teaching pageant. Is Miss Aroy going to be back? All right. So we give the floor again to Miss Jean B. Aroy. Maybe you can just pick up from where you have left. Alawat siguro ko andiri internet. Yeah, you're back. I guess you can begin now. Okay, let's proceed from there. Okay, go ahead. Thank you. So kagaya na lang ng class ng nasa larawan. O kilala niyo ba kung sino yung nasa larawan? Grace, Einstein, maaari. May iba pa ba? Lira? Charles Darwin, tama. Ito ay si Charles Darwin. So si Charles Darwin class ang nagpatibay sa pag-aaral kung saan ba talaga nagmula tayong mga tao dito sa mundo. At binansagan siyang ama ng ebolusyon. Bakit kaya binansagan si Charles Darwin na ama ng ebolusyon? Maalam ba sa inyo? Sapagkat class, si Charles Darwin ay pinagtibay niya at pinatunayan niya na ang lahat ng nilalang ay magkaugnay at nagmula sa iisa at simpleng organismo na may iisang selula lamang. Kaya pinapatunayan niya ito. Patawag na yung ma'am. May error naman po, ma'am. Di man ko ka. My Lord. Ma'am, okay ba pa-intro ko balik, ma'am? Pwede mag... At pinatunayan niya ito sa kanyang libro, na The Origin of Species by Means of Natural Selection noong 1875. Kaya wag niyong kalimutan, class, kung sino si Charles Darwin, ang ama ng ebolusyon. At nabuo niya ang ebolusyon. So ang ebolusyon, class, ay ang proseso ng pagbabagong anyo ng mga nilalang sa loob ng mahabang panahon para makaangkop ang mga tao sa kapaligiran. So mas malaki pala ang papel ng kapaligiran, class, para sa pagbabagong anyo ng bawat nilalang dito sa mundo. Kung mabagal ang pagbabago ng kapaligiran, mabagal din ang pagbabagong anyo ng mga nilalang. So sinasabi sa evolution class, sa teoryang evolution, tayo daw ay nagmula sa nasa larawan. Naniwala ba kayo? Kayong lahat na tayo ay nagmula sa ganitong larawan? Krisha? Okay class, ito ang teoryang evolution na tayo daw, mga tao, ay nagmula sa bakulaw or apes. So ito yung mukha ng bakulaw, class. Sinasabi dito sa teoryang evolusyon na pinagtibay ng mga dalubhasa na tayo ay nagmula sa mga bakulaw. So may ipapakita ako sa inyong larawan. O tingnan nyo yung nasa larawan. Ano yung mga nakikita nyo sa larawan? Marife? Tama, may mga buto. Ano pa? Sherlyn. May mga malaunggoy na tao, magaling Sherlyn. Ano pa? Oliver? Tama, may mga bungo. So class, ano kayang kaisipan ang mabubuo nyo sa larawan? Ito ay mga, Carlo? Lumang tao. O ibig sabihin, class, ito ay mga sinaunang tao. At yan yung diskobrehin natin ngayon. So, base sa mga paleoanthropologist o ang mga nag-aaral sa sinaunang kultura ng tao at ang pag-angkop ng mga sinaunang tao sa makabagong kapaligiran para ito ay makaangkop na nakita nila yung mga fossil o mga labi ng mga nilalang na sinaunang panahon sa iba't ibang panig ng daigdig. Kagaya na lang ng nasa larawan. So mula Australopithecus hanggang Homo sapiens. At class, tinatawag pala ang pangkat ng tao at unggoy na hominid. Huwag niyong kalimutan, class, na ang tawag sa pangkat ng mga ninuno ng unggoy at tao ay hominid.
So may dalawang uri ang hominid. Ito ang Australopithecus o Southern Ape at ang pangalawa ay Homo na ibig sabihin sa Latin ay tao. So unahin natin sa pagtalakay ang nasa larawan, ang Australopithecus. So base sa larawan class, ano yung mailalarawan nyo sa Australopithecus? Ano kayang merong katangian ng Australopithecus? Ano kaya yung mga pagbabagong naganap sa kanya? Carl? Tama, malalaki ang kanyang ngipin. Ano pa? Jera? Maliit ang utak kumpara sa modernong tao. Trisha? Magaling. Nabubuhay ito sa kagubatan, kumakain lamang ng prutas, dahon, at kung ano-ano pang makikita sa paligid. So ulitin natin ang Australopithecus, malalaki ang ngipin, maliit ang utak kumpara sa modernong tao, nabubuhay ito sa kagubatan, kumakain lamang ng prutas, dahon, at kung ano-ano pa na makikita nila sa paligid. So sa sunod class, ito namang nasa larawan, ang Homo habilis. So base sa larawan class, ano naman kaya yung mga katangian na meron ang Homo habilis? Greg? Tama, Greg. Ang Homo habilis ay nangahulugang taong bihasa o handyman. Sapagkat base sa larawan, ito ay marunong nang gumamit ng mga kagamitan na yari sa bato at buto ng hayop. At mas malaki ang utak nito kaysa Australopithecus. So ulitin natin, ang Homo habilis, ito ay nangangahulugang handyman o taong bihasa dahil siya ang unang species o nilalang o isang hominid na may kakayahang gumamit ng kagamitang yari sa bato at buto ng hayop. At mas malaki ang utak nito kaysa Australopithecus. So ang sunod naman ay ang nasa larawan na naman, ito ang Homo erectus. O, anong nakikita nyo sa larawan? Ano kaya mga ginagawa ng Homo erectus? Francine? May apoy. Ano pa? Lira? Nakakatayo na. So, ibig sabihin, class, ang Homo erectus ay ang unang hominid din na nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nagpasimula sa pagsuot ng damit para maprotektahan nila ang kanilang sarili sa lamig. At ang mga Homo erectus din, class, ay may kakayahan na ding maglakad ng tuwid. So ulitin natin sa pagbasa, ang Homo erectus, nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nagpasimula sa pagsuot ng damit. May kakayahan na din itong maglakad ng tuwid. So ang pinakahuli, class, ay ang Homo sapiens. O tingnan niyo yung Homo sapiens, may pagbabagong nangyayari. Tulad na lang sa kanilang mga muka. O, ang mga Homo sapiens, class, ay marunong na ding mag-isip. O ibig sabihin ay taong nag-iisip. Sapagkat malalaki na ang kanilang utak na halos 3 ulit ang laki kaysa mga taong utak ng mga bakulaw. At sila din, class, ay marunong na ding mag-isip, maging malikhain, at makapangatwiran. Ibig sabihin, class, alam na nila kung ano yung dapat nilang gawin. Yan ang Homo sapiens. So ang Homo sapiens, ang ibig sabihin, taong nag-iisip, malalaki ang utak na halos 3 ulit ang laki kaysa mga bakulaw. At marunong na din silang mga tuwiran at maging malikhain. So huwag niyong kalimutan ang lahat ng mga ebolusyon ng tao, class, sapagkat ugnay ito sa atin. So naintindihan niyo ba? So ulitin nga natin. Ang mga sinaunang tao, Australopithecus, ito ay may malalaking ngipin, maliit ang utak kumpara sa modernong tao. Maiikli ang paa at nabubuhay sa kagubatan. Kumakain lamang ng mga prutas at dahon at kung ano-ano pang makikita sa paligid. Yan ang Australopithecus. At ang pangalawa ay ang Homo habilis na nangangahulugang handyman at may kakayahan itong gumawa ng kagamitan na yari sa bato. At ang Homo erectus ay nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nagpasimula sa pagsuot ng damit. At ang Homo sapiens, ibig sabihin ay wise man o taong nag-iisip na may kakayahang mag-isip, maging malikhain, mga tuwiran din. So ngayon, class, may natutunan ba kayo? Alam niyo na kung ano yung evolusyon natin, kung at saan ba talaga tayo nagmula? Okay, may
gawa ako sa inyo para makita ko na alam nyo talaga kung ano yung tinalakay natin ngayon. So may mga pinaghalo-halo akong salita dito. Isaayos nyo ang pinaghalo-halong mga salita sa bawat bilang upang makabuo ng buong pangungusap na naglalarawan at naaayon sa kalagayan, pamumuhay, at katangian ng mga sinaunang tao. So, sinong gustong sumagot? Okay. Una, Marife. Pangalawa, Benboy. Pangatlo, Nancy. Pang-apat, Oliver. So, bigyan ko lang kayo ng 3 minuto para masagot nyo yan. Okay. Tingnan natin ang inyong mga kasagutan. Number 1, sa una, kay Marife, ang Australopithecus ay maliit ang ngipin. Nabubuhay ito sa kagubatan, kumakain lamang ng mga prutas, dahon at kung ano pang makita sa paligid. Magaling, Marife. Tama. Pangalawa, kay Benboy, ang Homo habilis ay nangangahulugang taong bihasa na may kakayahang gumawa ng kagamitan na yari sa bato. Tama din, Benboy. Mahusay. Pangatlo, kay Nancy, ang Homo erectus ay nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nagpasimula sa pagsuot ng damit. Ang galing naman. Okay, very good, Nancy. Pang-apat, kay Oliver, ang ibig sabihin ng Homo sapiens ay taong nag-iisip na may kakayahang makapangatwiran at maging malikhain. Tama. Okay, mahusay mga mag-aaral ko. So, base sa mga natuklasan nyo, sa Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, at Homo sapiens. Ano-ano ang naganap sa bawat kalagayan, pamumuhay at katangian ng mga sinaunang tao? At kung ihambing natin ngayon sa modernong tao, ano kaya yung pagkakaiba at pagkakatulad? Hana? Okay, iba't iba ang mga katangian nila, iba't iba ang mga pamumuhay nila, kalagayan, at ang kanilang pakipagsapalaran sa daigdig. Tama, Hana, sapagkat ang Homo erectus, hindi pa sila marunong mag-isip. Kung ano-ano lang yung nakita nila, yun lang yung ginagawa at kinakain nila. Samantalang sa Homo habilis naman, marunong na silang gumamit ng iba't ibang kagamitan na yari sa bato at buto ng hayop. At ang Homo erectus, marunong na din silang gumamit ng apoy para pamproteksyon sa kanilang mga sarili. At ang Homo sapiens, marunong na silang mag-isip. Nakagaya din nating mga modernong tao. Kung ihambing natin, class, ang kalagayan noon at ngayon, class, payak ang kalagayan nila dati. Wala pa silang kung ano-ano mang ginagamit na teknolohiya. Hindi kagaya sa atin ngayon na isang malawak na pag-iisip na ang ating ginagamit upang makadiskubre sa lahat ng bagay. Lahat ng mga tanong ay may kasagutan. Lahat ng mga problema ay may solusyon. So, bakit ba mahalaga ang mga ito para sa pakipagsapalaran dito sa daigdig? Greg, bumubuo sa atin. Tama, Greg. Mahalaga ang mga ito sapagkat ito yung kumpleto sa buhay natin. Kung hindi natin alam kung saan tayo nagmula, wala din. Para din tayong walang halaga dito sa mundo. Kaya mahalagang malaman natin kung bakit ito ay mahalaga sapagkat ito ang bumuo at nakapagpababago sa ating sarili. Naintindihan niyo ba? Okay, magaling. So, may isa pa akong ipapagawa sa inyo. Gusto ko na kayo mismo ang magdiskubre. Gusto ko kayo mismo ang magtalakay sa iba't ibang ebolusyon. So bumuo ng 4 na pangkat na may 6 na miyembro at sa bawat pangkat at pumili ng isang representante na magtatalakay dito. Sa una, sa Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, at Homo sapiens. So, bigyan ko lang kayo ng 5 minuto. Okay. Class, ang ganda ng inyong pagtatalakay. Lahat ng mga sinasabi niyo ay tama. Mahalaga ang ebolusyon ng tao base sa pag-aaral ng mga
siyentista o mga dalubhasa na pinangunahan ni Charles Darwin. Na ito yung kasagutan kung bakit mayroon tayong ganitong katangian. Pero class, mahalaga na malaman din natin kung bakit may mga ganito dito sa daigdig. Pero kaya nga meron akong nabuong kataga dito na gusto kong buuhin nyo. Ito binigyan ng iba't ibang lahat tayo ay Diyos ng katangian. Paula, pwede bang ikaw ang bumuo ng katagang yan? Lahat tayo ay binigyan ng iba't ibang katangian ng Diyos. Tama, Carla. So lahat tayo ay binigyan ng iba't ibang katangian ng Diyos. So ibig sabihin, class, lahat tayo ay binigyan ng iba't ibang katanyagang katangian para makadiskubre sa lahat ng bagay. Katulad na lang mga dalubhasa ng mga siyentista na pinangunahan ni Charles Darwin. Binigyan lamang sila ng kakayahan ng Diyos para lahat ng ito ay magkaroon ng kasagutan. Lahat ng ito ay magkaroon ng solusyon. Yung mga katanungan natin kung saan tayo nagmula, lahat nito ay ang Diyos ang may alam. So, ang pinakahuli natin gagawin, may bibigay ko ako sa inyong pasulit. Ito. So, kumuha ng isa't kalahating papel at sagutin nyo ang mga katanungan. So, sa unang pasulit, isulat ang tamang sagot sapat lang. So, basahin ko ang una. Ang tawag sa proseso ng pagbabagong anyo ng nilalang upang makaangkop ang mga ito sa kanyang kapaligiran. Pangalawa, ang akda ng The Origin of Species by Means of Natural Selection noong 1850. At ang pangatlo, ang tawag sa pangkat ng mga ninuno ng unggoy at tao. Pang-apat, ang nakadiskubre sa paggamit ng apoy. At ang panglima, ang nangangahulugang taong nag-iisip. So pangalawang pasulit, isang sanay kung bakit mahalagang malaman natin ang kakayahan, katangian, kalagayan ng mga sinaunang tao at paano ito nakatulong natin sa modernong panahon. So bigyan ko lang kayo ng 10 minuto para masagot ang lahat ng ito. Okay, so sagutan natin ang bilang 1 hanggang 5. Una, ang tawag sa proseso ng pagbabagong anyo ng nilalang upang makaangkop ang mga ito sa kanyang kapaligiran. Anong sagot? Evolusyon. Tama. Pangalawa, ang akda ng The Origin of Species by Natural Selection noong 1850. Charles Darwin, magaling. Pangatlo, ang tawag sa pangkat ng mga ninuno ng unggoy at tao. Hominid, mahusay, magaling na pala kayo, class. Pangapat, ang nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nangangahulugang paggamit ng apoy ang Homo erectus. Tama. So nangangahulugang taong nag-iisip sa panglima, Homo sapiens. Okay, tingnan natin. Sino nga nakakuha ng 5? Ang dami. Madami pala kayong nakakuha ng 5. Ibig sabihin, naintindihan niyo talaga yung tinalakay natin ngayon. So dito sa pangalawang pasulit, class, ako na lang magbibigay ng puntos sapagkat babasahin ko pa yung mga sagot niyo. So sa susunod class na pagkikita natin, dapat mag-aralan niyo ang mga nagaganap sa panahon ng bato at panahon ng metal at tukuyin niyo kung ano ang kahalagahan nito sa sinaunang tao sa kanilang pamumuhay. So salamat sa inyong pakikinig. At bago tayo umalis dito sa ating classroom, manalangin muna tayo kay mahal na San Jose. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mahal na San Jose, ipinalangin mo po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat at mag-ingat kayo. Thank you very much, Ms. Genvi T. Aroy of St. Joseph College. All right, that concludes our contest for teaching pageant for the BSED category. And at this point, I'd like to convey my congratulations to our contestants, to all our contestants and our coaches for this contest this morning. All right, and so
For the announcement of winners and other related information, we give you the following PowerPoint decks for the details. All right, so there you have it. Those are our announcement and information for the subsequent events. At this point, we would like, on behalf of Chad Region 8 and PACTE Region 8 as well, we'd like to convey our gratitude to our Board of Judges for the teaching pageant ESED category. Thank you very much for gracing our event, and we appreciate your effort to be here virtually. What will follow is photo opportunity with our Board of Judges, with our contestants and coaches. Everybody is requested to be on their screen now so that we document our presence this morning. All right, Professor Ariaso is there. Ma'am Jenny Advincula, Ma'am Corpin, Ma'am Joyce is already there. Ma'am Eileen Rodaza would like to see you on screen. Jeremy from SJC, please open your video screens. Eileen Rodaza is not yet there. Ma'am Rowena Ariaso is so beautiful, Charot. Ma'am Joyce, Ma'am Daga, okay, is already here. What about Ma'am Estolano? I saw her earlier at the start. Okay, everyone is requested to project the best aura. Sir Leo, the best projection. Okay, Sir Neil, tell us when to say cheese. Okay, ready. Ready, 1, Doug. 2, 3. Okay, that's poised already. Do we have one more shot? Okay, iba naman na angulo. Pakiganon na naman. Dr. Bebs, you're there. Yes, okay. Ready? Okay, ready. Say ASEAN. 1, 2, 3. ASEAN. ASEAN. Okay, done? All right, so on behalf of everyone on Zoom and on FB Live, we'd like to thank you again for the conclusion of this day 2 of our virtual competitions, the BS Ed Teaching Pageant, and the Spoken Word Poetry in Filipino. LC people, hello. All right. And also, if our judges for SWP are still here, Dr. Pagliawan, Professor Alunan, and Ma'am Jenny Advincula, thank you so much. It's such a pleasure to host this event again. We'll see you again on Saturday, that's August 22, for the Junior Faculty Teaching Demonstration, Teaching Pageant, and Spoken Word Poetry in English. Okay, so thank you very much. God bless everyone. Let us all stay safe still. We cannot afford to be complacent. Okay, let's stay safe. God bless.